natin ang ating pinakamamalapay si Presiden. Ngunit bago natin pinugatan sa pagpuri, bago natin pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapay Jesus ang gawang honor, doble paggalang at pagrespeto mo sa ating mga magulang, sa ating malapay si Presiden, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Luis Talavera Presiden, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Mamon Alvidan Presiden, sa kanilang mga iluwang duro at aral na pinamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan Presiden, sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral, maminamahal na kilala po natin ang balang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na talaga nandun maminamahal sa ministeryo nito, ating balang gawain itong Presiden. Dito po maminamahal nagbago ang ating buhay Presiden. Dito maminamahal pinagaling ating mga malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema Presiden. At sa mga oras ito maminamahal tayo pinagpapala at binibiyayaan ng ating pinakamamalapay si Presiden. At nagpapabuti tayo maminamahal ng magandang umaga na po to the whole family of Almeida Children Presiden. Maging sa lahat ng ating mga minamahal iniibig, ating mga kapiling ngayon sa mga oras to, ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved order preacher kay Bumingin, at katuwang ang kanyang mahal na ating beloved sister Divine Presiden, at sa kanilang mga kasama, mga kapiling, mga minamahal, ating mga beloved workers, ating mga beloved manggagawa, maging sa lahat mga minamahal ng ginagamit sa dula ng ating malapay sa Presiden, ating mga beloved choir, mga minamahal, at lahat ng maminamahal ng ating ginagamit ng mga beloved elders in Presiden, at sa lahat ng maminamahal ng kapatiran dating magbaguhan Presiden, at sa lahat po maminamahal na naabot ng nagkakarinig ko sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamalapay sa Presiden, at maging sa lahat ng maminamahal nang nanonood po ng ating live broadcast Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa ibang bansa, maminamahal, especially sa mga baguhan po Presiden na nanonood maminamahal ng kapanood po natin banal gawain sa mga oras to, maminamahal. Magandang oras po din sa inyo, at muli magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay si Presiden. Narinig tayo muli ngayon sa muling pagsasagawa ng ating pananambahan Presiden, at muli tayong magpupuri maminamahal sa inyo within Presiden at mga mulmani na within Presiden. At dito maminamahal ating pong inimbitahan ang pinakamatabay sa presensya ng ating pinakamamalapay si Presiden. Sa mga patuloy gawain maminamahal, masaksin nyo rin po Presiden ang mga pinagpalang maghahayag ng kailangan mga buhay na patutungo maminamahal ang ating mga beloved kapatiran Presiden, kung paano po kumilos ng ating malapay sa kanilang buhay na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas ang bigat ng problema. Sa mga oras na sila pinagpapala ng ating malapay Jesus, maririnig mo yan sa portion po ng pagpapatuloy Presiden. Sa pagpatuloy gawain maminamahal, meron din po maminamahal ang mga pag-aawitan ng ating mga beloved choir, maminamahal simula sa ating mga pag-aawitan ng ating mga beloved adults choir, ating mga beloved children's choir, ating mga beloved youth and singers choir, at ang huli, ang ating beloved finest choir, na muli nating dadamahin ang banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus Presiden. Sa pagpatuloy gawain, narinig po mga pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakaloob ng ating kasambubahagi at handog ang ating pagbibigay. Presiden, na dito lahat ng mga Kristyano, dito sinusubok ng ating pinakamalapay Jesus kung hanggang sa katapat ang lahat ng kanyang mga anak, maminong Presiden, na dito maminong dahil pinagpapala ng ating malapay Jesus ng triple blessing, lalo tigig ang pagkapalang spiritual. Presiden, sa pagpatuloy buhay ng huli maminamahal, yung pangangaral na banal na salita ng Diyos. Presiden, dito maminamahal, sabi ng panglingkod, kung tayo kumakain ng mga pagkain ng pagdugusog at nagpagpapalakas sa ating physical pangangatawan, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual Presiden ay kumain din po ng salita ng Diyos. Ang pagkain salita ng Diyos, Presiden, ito yung pagsasagawa ng ating banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Islam, na hindi lamang dito sa ating pastoral house o ating chapel, maminamahal na sinasama maging sa lahat ng ating pinag-uwian maminamahal ang kanyang ating matahanan, ipinamumuhay po natin ang banal na salita ng ating malapay Jesus, yung pagkain spiritual, pagpapakat po natin ang ating pinakamalapay Jesus Presiden. At sabi pa ng malapay Jesus na huwag natin kubayan ang ating pagkakatipon kagaya ng ugali na pa, kundi lagi tayong mag-aral sa isa-isa, natin nagmamalas na malapit ang araw. Ito yung araw na pagbalik ng ating malapay Jesus Presiden. Sa mga oras ito, maminamahal, ay ito yung maminamahal, yung araw, maminamahal, na sabi nga maminamahal na sabi nga dahil magpapahinga Presiden, ibigay natin yung sabi nga 100% natin pananampalataya sa ating pinakamalapay sa Presiden, na nandoon maminamahal, dito tayo pinagpapala, binibiyayaan ng ating pinakamalapay sa Presiden. Nandoon maminamahal, sa mga oras to ay ating
Holy Supper, maminamahal yung pag-aalala, maminamahal sa bagay na ito, maminamahal na dito tayo pinalaya ng ating pinakamalapay yung Jesus God. Tinubos ang lahat ng ating mga kasalanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay yung Jesus God. Sa oras sa maminamahal, hindi ko na masyadong kapahabaan, maminamahal, habang hinihintay din po natin ating mga kapatiran, maminamahal, na narin naglalakbay patungo sa ating panunguwain, maminamahal, narin din po maminamahal, na tayo mag-start na at magbubukas tayo sa panalangin na pananalangin sa ating pinakamalapay sa God upang ang gabayan patubay ng ating pinakamalapay Jesus ay laging sumasa amin. Praise God. At sa oras na hiniling po sa lahat ng manalangin ko na tayo po'y tumayo maminamahal at tayo magkaisang manalangin sa malapay Jesus. Praise God. At tayo magtaas ng ating dalawang kamay bilang tandang pagsubok sa ating pinakamalapay sa God. Manalangin tayo. Hallelujah. Dakilang magpahalap po ng Ama, Diyos at magparisala. Malapang Jesus, kami napupuri, nagpapasalamat sa oras to. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinagangatan po sila sa ilang paglalakbay. At narito kami ngayon sa balarapan na nakatipo-tipo, na rin nagpapakumbaba. Humingi ng habang kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa kami na nga sumuhan po siya na kulang nagkasala, patawarin po kami malapang Jesus. Hugasan po kami ng dugo na umagos sa krus ng Calvary ng Sapa, didadalain po namin sa pagkalahat ng panalangin po ng aming kagalang-galang na bilis na paso. Huwili sa umila, sa malapay Jesus, lagsaw po ang bayong balkaway sa simula hinggang sa matapos, malapay sa pagsasagawa ng aming pag-aawitan ng mga Diopolson, Solemson, na rin ibuso mo yung pinakamagpis sa malapay sa aming galindahan. Dito kalakasan pa rin sa paglilingkod sa iyo, malapay Jesus, lagasan pa rin po ang mga pinagpalang malapay Jesus, na rin ang makahayag ng kailan mabuhay na patutuo. Ikaw mong bigay ng mga patutuo na ipapatutuo nila. Ano paano pagkabilis ng buhay na nagbago kayo ng buhay, pinagiling sa malubhang mga karamdaman, dito sa bibigat ng problema, at sa mga gusto sila pinagpapala na i-anoint mo ang kanilang mga ipapahayag na bubuhay na patupang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin na riyan na idadagdag pa, na nanonood pa ng aming live webcast sa mga oras no, sila na po'y makumberde at may po mga banal gawain, malapit po sa kanila sila dumoroon at makapiling makasama po namin sila malapay. Narinig po lang isang po malapay Jesus, hallelujah. Ang lahat ng pagpupuri, malapay Jesus ng mga choir, ang kanilang iaalin mapuring awit sa iyo, malapay Jesus, simula sa Beloved Adults Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Finest Choir na rin. Muli po namin gabahin ay yung pinakamatamis at banal presensya. Naring sambar po malapay Jesus ang tatayo na mga ngaralan na magpapaliwanag po patungkol po sa pagbigay ng 10 bagit handog, nariyan din po, hallelujah, sa kanilang ihayag, papaliwanag ng mga talata, malapay Jesus, ianayin mo malapay Jesus pang sa lahat ng mga Krisyano, lalo na mga Krisyano na hindi pa po nakakasunod sa bagay nito, mahipong kanilang mapuso at masunod po nila, malapay Jesus, hallelujah, ang patungkol po sa pagbigay. Ito pinangango po mo ang treble blessing na pagpapala, malapay Jesus. Nariyan din po lang siyempre po ang huling itong balgawain, ang pangangaral ba ng salita, ikaw pong bigay ng mensahe na may pag-aaralan, hallelujah, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya po sa inyo. Samahan mo kami sa simula ng balgawain sa matapos at narito po paano mo kami iningatan, pinating mahati sa balgawain. Kundi po sa lahat ng mga malapay Jesus, hallelujah, nagsasagawa ng banal sa mga oras ito, aming Sunday service, malapay Jesus, na rin sa lahat ng Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na rin nagsasagawa, lalo na mga kapatiran po na yung manggagaling pa ng malalayong lugar, maglalakbay, na may mga dalang mga sasakyan at iba'y naglalakad, pagkaingatan po sila, sama-sama pong sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pagkalat ng panalangin, namin kagalang-galang balis na Pastor Willie Salaveda, abay nyo kasap, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God, sa moro sa may mahal, tayo magpuri sa ating pinakamamalapay sa praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin.
ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos'y di nagmamali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa kung sa ngalan mo kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalais na ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos'y di nagmamali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos'y di nagmamali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus, oh come what may. Sweet Holy Spirit, well I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. While he shall praise thee, this will not bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. While he shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I'll reverse Jesus day after day.
I'll hear those Jesus. Oh, how wonderful, sweet, oh sweet, will I be? I'll hear those Jesus. Hey, I've heard it. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While they shall praise thee, that's well and blessed is Lord. The loving kindness is better than love. I'll be my handsome unto thy name. Lift my hands up unto thy name. One shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sickle bears me, there was ago, is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. So hallelujah. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, the sickle bears me, and the world is ago, is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Hallelujah. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll do sickle bears me, and the world's ago, is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song, those songs I heard in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And it's the people, that's the people I can count on Him to the very end. Those storm clouds in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk along. Hallelujah. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. Those storm clouds in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. As the people cry, that's the people cry, I can count on Him to the very end. Those storm clouds in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail.
Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and keeps me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day, Jesus, I love Him more and more. Simply, Jesus saved and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. With Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had a big sweet day. Saved my weary soul, I thought I had. But Jesus came to me, and by His grace I read. Now His Spirit, so He right now. Once I was lost and sin, I had a big sweet end. Saved my weary soul, that don't have. But Jesus came to me, and by His grace I read. Now His Spirit, so He right now. His Spirit now, see my soul. Spirit, by His blood I'm born. Satan had to be, but Jesus rescued me. Now His Spirit, so He right now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel.
Ooh, he said he wants to end. Now he had some. Oh, now it's spirit. Oh, so he ran. It's spirit. And see my soul. It's spirit. My blind voice, Lord, hallelujah. Said it to me, but Jesus rescued. Oh, now it's spirit. Oh, so he ran. You leave your hand, mighty cold, hold her hand. Do you want the both hands on the prairie? Lord, you could hold a mountain, raise up the mountain, the Lord, keep your mighty hand on me. You leave your hand, mighty cold, hold her hand. Leave your one and the both hands on the prairie. Lord, you could hold a mountain, raise up the mountain, you Lord, keep your mighty hand on me. You that's the cloud, made a rain, from the rain you made a sea, from the sea for the clouds, you give us the light about the deep. You have the earth and the sky, you brought to man. Oh, please keep your precious hand on me. Lord, hallelujah. You that's the cloud, made a rain, from the rain made a sea, from the sea for the cloud, give us light down the deep. You have the earth and the sky, Lord, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand by the Lord, hold your hand. Lay your one, the more hands on the prairie. Lord, you could hold it down and raise up the mountain. To Lord, keep your mighty hand on me. You that's the cloud, made a rain, from the rain you made a sea, from the sea for the cloud, give us light about the wind. You have the earth and the sky, Lord, the mountain. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the cloud, made a rain, the rain made a sea, from the sea for the clouds, give us light about the deep. You have the earth and the sky, Lord, the Lord. Oh, please keep your precious hand on me. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be a servant. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant. Learn to be that servant.
Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave a my soul. And to the old Lord, who will leave a my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. The shame that my hands triumph over me. Get it out the way. Oh, deep in shame. Get it out the way. Oh, deep in shame. Yes, oh my God. Yes, oh my God. I trust in thee. I trust in thee. Be shame. My Get enemies triumph over me. Show me thy way. Thou way so long. Teach me thy path. Teach me thy path. Thy path so long. Thy path so long. Yes, oh my God. Yes, oh my God. I trust in thee. Let me not be ashamed. Let not my enemies triumph over me. And to the old Lord, who will leave up my soul. And to the old Lord, who will leave up my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed. Hands triumph over me. Oh, great is the Lord, and to thee to be praised. And the city overcome, in the mountain top, His holiness, beautiful celebration, the joy of Yahuwah. He's the Zion, side the golden seed, for a great King. He's the Zion, side the golden seed, for a great King. Who great is the Lord, who ready to be praised. And the city overcome, in the mountain top, His holiness, beautiful celebration, the joy of Yahuwah. It's the Zion side of the golden seed, for the great King. It's the Zion side of the golden seed, for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. Let us blessed be His glorious name forever. And let us word we be with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God,
the God of Israel. Only doing wondrous things, who only doing wondrous things, and blessed be His glorious name forevermore. And let us who repeat with His glory. Amen. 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 He was into my words, oh Lord. Seed of my meditation, hearkening to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall know Thee in the morning. Dear Lord, in the morning, I will read my prayer and to Thee and we will come. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, Maker. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture, and the tree of His hand, just the tree of His hand, create me and thee. And when you ask Spirit, we and peace will come. Create me and thee, our God. And when you ask Spirit, we and peace. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord. Spirit from me, oh yeah. Restore unto me the joy of Thy salvation, and bring Your right Spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal magpapariin sa akin. Hanggang lang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik ako'y gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu Banal magpapariin sa akin. Hanggang lahat ng dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik ako'y gawin mong tapat. Isang pusong dapat
akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At halupuli ka, hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal, maghariin Sa akin, hanggang lang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik ko, gawin mong tapat. at sa iyong Harapan, huwag mo akong pang-alisin. Ang Espiritu Banal, maghariin sa akin, hanggang lang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik ako, gawin mong tapat. isang Pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal, maghariin sa akin, hanggang lang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik ako'y gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal, maghariin sa akin, hanggang lang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik ako'y gawin mong tapat. ang puso masaya. Kasama ko kayo sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya. Kasama ko kayo sa Diyos umibig. Okay ng pagsasalat kanyang tanawin. Ang isang pinupuri dahil ako'y masaya. Kasama ko kayo, tanging sa Diyos Ay umiibig. ibigan ang lahat. Jesus Hilaga, Gawin mo pangarap, pusong masahat. Ibigan ang lahat. Jesus Hilaga, lungkot mo'y pamalitan, bintang galang. Di niyang sinabing laging may araw. O kaya'y hindi na uulan. Kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok parang hirap ay magmanta kay Jesus Ilaga. Ibigan ang lahat kay Jesus Ilaga. Kami ang pangarap, pusong masahat. Ibigan ang lahat kay Jesus Ilaga. Lungkot mo'y papalitan, yatang kalang. Ang munting hilaw ko paghiliwanagin,
Pagliliwanagin, pagliliwanagin mo ang munting hirap ko. Pagliliwanagin sa gitna ng mundo humahibig. Tatakpan ko ba kung hindi sandali? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba kung hindi? Pagliwanagin sa gitna ng mundo mahibig. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Pero akong nakilala isang tunay na kaibigan, ako'y Kanyang minamahal, hinaalis sa kalungkutan. Pero akong nakilala isang tunay na kaibigan, ako'y Kanyang minamahal, hinaalis sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus naman natagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hiling mo mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hiling mo mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang Kanyang handang ibinigay para sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos
lamang di mo pa alam. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig ng mahal ng tapat, at laging nasa isip gabi araw si Jesus. Alam mo, mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging tayo tamis ng presensya. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananako at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong dinanggan, ano ang nadarama, kapayapaan hinasa'yo. Nakamtan mo ang biyaya sa aking Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananako at tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit, wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo baka magbibigay. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananako at tanging ikaw lamang ang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa kahiyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabala ko. Ako iisipin kong lahat ito, ang tunay na dakila mo. Hinibig mo ang katulad ko, ano ang may gagawin ko? Lahat ibinigay mo, paghinaan ang buhay mo. Namatay ka rin sa lakot, ano ang may gagawin ko? Ang araw ay napakalapitan, gabi yung gugunitan, at hangin ng makikita, at tayo magsama-sama. Lahat binigay mo, paghinaan ang buhay mo. Namatay ka rin sa lakot, ano ang may gagawin ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kahit
dakila mo, ibibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? May gala, may tuwang, masaya sa piling ng Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho. May awit, masaya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahati ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng mabuhi, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasamahan ay para lang sa Kanya. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan. Sa bawat pusong napapangal, iyan ang awit ng mabuhi, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasamahan para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakilahit. Wala sa'yo may hahangin, ang awit ko'y iyong hinggit. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko ito sumisilap, ang siyo'y sumasang. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko ito sumisilap, ang siyo'y sumasang. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at bukas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay lubos na titiwala. Tayo'y Kanyang kilala upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at bukas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay lubos na titiwala. Tayo'y Kanyang kilala, pang purihin siya. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami masasama
sawa. Sa pagpupuri di kami mapapagod. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, binatahi, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalaya. O purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay dinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ibinihis kami o pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos at dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinatahi, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami masasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Magagawang di ang lahat, halang-halang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoong Jesus. Sa bagay di magkagawa, di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, who is the coming King? For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils and hands flee far away. In the fight, to the mothers, Jesus, and tell me who can stand before. In the fight, in the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, it's victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory.
glory, glory, hallelujah. It's all and for me, oh victory, it's victory, hallelujah. I'm with you, give me victory, glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. So glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. To this foundation, to this foundation, to this foundation, and by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, Jesus set me free. The devil I'm on, Jesus set me free. The devil I'm on, Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Living for Jesus, that's life of more. Serving and following Him, hallelujah. Living our life, it's no life at all. I know it's Jesus came in, hallelujah. Nothing is satisfied like Jesus winning. He makes my happy heart sing. For He saved us way happy and more than living for Jesus my King. Oh, living for Jesus, that's life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living our life is no life at all. I know it's Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus winning. He makes my happy heart sing. Walking Savior's way, happy and more than living for Jesus my King. Ride the faith, way for the victory. Ride the faith, way to the dead. And it will keep us still rejoicing as we follow along life's way. So let it move out, let the faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without you, it shows we find the faith way to Him. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is wonderful. My, Jesus, my beneficiary, my beneficiary, my, Jesus is mine. My Lord, my is mine.
promise of mine who is mine. Every chapter ever said will lie. I'm trusting His word divine. And every promise of mine who is mine. Every promise of mine who is mine. Every chapter ever said will lie. I'm trusting His word divine. Every promise of mine who is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to be. Counselor, Prince of Peace, mighty God to see. Saving me, keeping me from holy shame. This wonderful is mine, He will praise His day. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. See amen, see amen, tell me of the Lord. See amen, see amen, tell me of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's so holy, He said, He said, it's so holy, He said, Jesus, He said, it's Bobby, my soul, is singing, he's shouting, but Jesus in me home. People are just standing, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping in my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shouting, but Jesus save me home. People are just standing, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping in my soul. It's bumping, bumping, bumping in my soul. Singing and shouting, but Jesus save me home. People understanding that Jesus saved my soul. Bumping, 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 bumping in my soul. Bumping, bumping, bumping in my soul. Singing and shouting, but Jesus saved me home. People understanding that Jesus saved my soul. Bumping, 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 bumping in my soul. Bumping, bumping, bumping in my soul. Singing and shouting, but Jesus saved me home. The people understanding that Jesus saved my soul. Bumping, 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 bumping in my soul. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat magsabi ng praise the Lord.
And praise God, at tapos namin mga paboring masayang mawitin sa malapay sa praise God. At ibidadalin sa ning balguan mamahal. At ibidadako na sa ning mga lumanin na witin. At ibinibigay pagkakataon sa ning beloved elder, the beloved brother Alvin. Praise and praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muna ay sama-sama manalangin, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilap mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli, Malapinoon, sa patuloy na pag-iingat po sa bawat sa amin, at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan o Malapinoon. Hallelujah. Sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin, lalo na po ang iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po iyong abang lingkod, Malapinoon. Maging mga espesyal na papuring awitin, langisan mo po, Malapinoon. Samahan mo po kami, Malapinoon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo kaming lahat ng Santong Espiritu. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawa sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming inasaan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong tinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawa sapagkat ikaw ang laging naming patnubay sa landas na aming pinataan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong tinago. Hinugasan ng banal na dugo ni
katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa aming Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami ay tumatawag sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa aming O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa aming O Diyos na dakila. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa
kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Hallelujah. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Hallelujah. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay
tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Yesus, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Yesus, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Yesus, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Yesus, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko, aming Ama.
ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nakulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, iwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Marami ang nagtatanong, bakit ganon na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, inalimurak at tinuraan ang iyong mukha.
lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit ganon na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama na pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, inalimurak at dinuraan ang iyong mukha. Inakumbong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, hinalimurak at dinuraan ang iyong mukha. Inakumbong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Sa kanila'y isinaisi ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, hinalimurak at dinuraan ang iyong mukha. Inakumbong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibak, hinalimurak at dinuraan ang iyong mukha. Hinakumong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan paman. Wala nang karamdaman o kapighatian, ang kagalakan at kapayapa ay makakamtan.
sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahirin kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag, hindi nasasapin, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, hallelujah. Tubig ay parang kristal, mansyon ng tahanan, punong nagbibigay ng buhay. Wow, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Wow, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan paman. Wala nang karamdaman o kapighatian, ang kagalakan at kapayapa ay makakamtan. Wow, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran, mga luha ay kanyang papahiran.
pahiran. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang mapahiran kahit sino ka man. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip hayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisihayo, ako'y magpupuri sa'yo.
wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uaming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo. Puri sa'yo at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uaming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na
maranasan. Susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, amen, hallelujah. Sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay bukas. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda na Kanyang pag-ibig na sa akin ay ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan.
Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ay ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig, o kay Jesus umiibig. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig, o kay Jesus umiibig. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, o dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, o si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri.
mapagpapala, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. O si Jesus Tuwina. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in, and be glad in. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. Free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water when I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinakataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po nagpapabot ng dobling paggalang, pagbati. Hallelujah. Sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi natin naalala ang mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal anak kay Ate Vines Dear. Hallelujah. Ako rin po bumabati sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran,
sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, maging sa ating mga, hallelujah, mga pinagpalang baguhan natin minamahal na bisita, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa inyong lahat, hallelujah. Tunay tayo lubos na pinagpala, dahil lubos tayong pinagpala, dahil meron po tayong mga minamahal na baguhan, hallelujah. Grabe magpala ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Isang kaluluwa lamang, hallelujah, na lumapit sa paanan ng Diyos. Milyong-milyong anghel sa langit ng nagkakatuwaan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay po ang inyong pagparito, mga minamahal. Ito po ay hindi disgrasya, bagkus ito ay grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Talagang tunay na kayo iniibig ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya hindi niya pinahintulot, minamahal, na kayo mawala lamang, minamahal. Talagang kayo dinala sa kawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At minamahal, hallelujah. Tayo lubos na maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, nandiyan na grabing protection at grabing pag-iingat. Hallelujah sa atin lahat, minamahal. At tayo po minamahal ay dadako na kung saan ito ay pagbabahagi ng mga buhay na patutuo ng mga pinagpalang anak ng Diyos. Hallelujah. Sa tunay po minamahal, sa buong maghapon minamahal, wala po tayong ibang gagawin dito kundi papurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kanina tapos po minamahal ang ating pag-aawitan ng joyful at solemn minamahal. At ngayon ay pagbabahagi ng buhay na patutuo, maging pagbibigay, maging lahat ito minamahal. Lahat ito minamahal ay talagang pagpupuri at paglulahati sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kagaya po ng sinasabi po namin lagi sa inyo minamahal, na talagang ito ay mga bagay na ginawa ng dakilang Diyos na hindi akalain minamahal. Hallelujah. Ang akala ng iba, ito'y drama-drama lamang minamahal. Ngunit ito'y talagang tunay na nangyari sa buhay ng Kristiyano. Nando minamahal na kung saan minamahal, hindi po ito scripted minamahal, ito'y hindi drama. Hallelujah, ito'y personal na karanasan ng bawat Kristiyano simula nung sila'y naglingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At minamahal, hallelujah, ando minamahal na sa grabing pagpapala ng Diyos, dati-dati minamahal, ang buhay ng iba sa amin, nando na nag-aantay lamang ng kamatayan. Ang iba sa amin, minamahal, hallelujah, talagang nando na talagang grabe ng hirap, pagdurusa, at kirot at sakit ng karamdaman, minamahal. Maging ang iba, minamahal, nais na magpakamatay, hallelujah, dahil sa grabe ng mga problema. Ang iba, minamahal, talagang halos nawawala ng sarili, halos papatay na ng tao. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos. Simulan tayo kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandito ang bawat sa atin nagkita-kita, pinagtagpo ng dakilang Diyos para sa grabing layuning pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tunay po minamahal na sabi ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sabi po dito minamahal sa aklat po ng Mateo na ipangaral ang ebanghelyong ito sa kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa at kung magkagayoy darating ang wakas minamahal. Ito pong pagbabahagi ng pagpapatotoo minamahal, ito po yung nasa banal na kasulatan. Hallelujah. Nandun minamahal ang mga pangyayaring ito minamahal na kailangang ihayag minamahal, yung mga kamanghamanghang gawa minamahal. At sabi nga po minamahal, dahil ito yung mga pangyayaring ito minamahal, yung mga pagpapagaling na yan din po ay nasa banal na kasulatan. Actually, yan po ang tanda at patunay na nasumpungan natin ang totoong gawain ng buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi po minamahal dito sa Marcos 16, ang talata po ay 16 hanggang 18. Ang sumasampalataya at mabautismohan ay maliligtas, dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa mga nagsampalataya, magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, magsasalita sila ng mga bagong wika, sila ay magsisiyawak ng mga ahas, at kung magsinom sila ng mga bagay na makamamatay, sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may mga sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal ang bawat sa amin dito minamahal kami kinihabagan ng dakilang Diyos. Sa unang dalangin ng man of God, ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor World Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa minamahal, ang aming mga karamdaman minamahal, hallelujah, nandun napakarami namin problema, lahat yan nilutas at pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito yung nasa banal na kasulatan minamahal, na sumpungan nyo ang buong katotohanan minamahal. Kaya minamahal,
Makinig po kayo mainam sa pagbabahagi po ng mga buhay na patuto, lalo na po sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Kung paano lubos na pinagpala ang mga Kristiyano na dati-dati minamahal, naging kasing sitwasyon nyo rin po minamahal. Hallelujah, nandun minamahal talagang ang kalimitan po sa amin dito minamahal, nag-aantay na ng kamatayan. Ngunit hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Akala natin noon, ang Diyos drawing, ngunit napatunayan natin, ang Diyos ay buhay na buhay. Mapagpalang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong ibigay ang buong pagkakataon sa ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Ang una pong magbabahagi, ang ating beloved brother Sander de los Santos. At sundan po siya ng ating beloved sister Marta Tamundong. Sunod po, pangatlo po ang ating beloved brother Tarel Tawaran. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Susan Nodado. Ang panglima po ang ating beloved brother George Bigaong. Ang pang-anim po ang ating beloved sister Miriam Reyes. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sila po ang anim na mahal na papapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At mangyari na lamang po minamahal. Kayo po yung maghanda na po minamahal. At basta ang pagpapatuloy minamahal, talagang minimum of 5 minutes at maximum ng 7 minutes minamahal. Upang i-direct to the point natin yung mga pagpapalang ating natanggap na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sander de los Santos. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinugsos lamang. Hallelujah, praise the Lord. Dobliga lang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, gayon po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, na hindi natin makakalimutan po mga minamahal ang kanilang turot aral po, mga minamahal na pinagpala, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Gayon din po aking binabati ang kanilang mga minamahal na sa lahat po na nanonood ng live webcast viewer, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng beloved elder, gayon din po sa ating Kuya Bubini, Origin Preacher, Kuya Bubini, gayon din po sa ating beloved Sister Vines, at sa lahat po, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, most especially po mga minamahal sa mga baguhan po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, gaya din mga minamahal, gaya din nyo ako mga minamahal noon ako'y baguhan, mga minamahal. Talagang una kong dalo mga minamahal dito sa banal na gawain, mag-isa ko lang mga minamahal. Talagang ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang ako'y pinaupo mga minamahal. Ang ginawa ko bilang baguhan noon mga minamahal, ako'y nagtataka sa mga ginagawa nila mga minamahal. Minsan umiyak sila, pumapalakpak mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang nag-observe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang observe na yun mga minamahal, aking pinagpatuloy sapagkat ang pag-observe mga minamahal hindi makakaya ng isang daluhan lang mga minamahal. Kaya ang ginawa ko, ako'y nagpatuloy mga minamahal sa banal na gawain. Bagamat nung time na yun, ako'y mag-isa lang mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Sa lahat ng oras, napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Kaya manatili po kayo mga minamahal sapagkat kayo pinagpala mga minamahal. Gaya namin mga minamahal na dati-rati mga minamahal nung ako'y wala pa sa banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Ako'y nakakilala mga minamahal sa banal na gawain sa pamamagitan lamang ng panonood ng TV mga minamahal. Aking maalala noon mga minamahal, ako'y magka-college mga minamahal. Ako'y walang magawa sa bahay, ako'y napahilig sa panonood ng TV mga minamahal. Hanggang minsan mga minamahal, nadaanan ko ang banal na gawain mga minamahal. Yan ay aking pinanood sa TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y napahumaling na manood mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal. So dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ako'y dumalo mga minamahal. Talagang una kong dalo mga minamahal. Hinanap ko ang banal na gawain. Nahanap ko dyan mga minamahal sa dati sa Lukban mga minamahal. Talagang grabe. Unang pasok ko lang mga minamahal sa banal na gawain. Talagang
hindi ko mapaliwanag aking nararamdaman na sobrang galak mga minamahal, Praise the Lord. sobrang Hallelujah. kagalakan mula sa mahal na Panginoon na aking nadarama na yun ay hindi ko naramdaman kahit kailan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang bilang kabataan nun mga minamahal, mag-isa ko lang dumadalo. Ako'y napahiwalay mga minamahal sa banal na gawain. Siguro buwan din akong nakadalo, ngunit una kong dalawang mga minamahal, gaano kahalaga ang bautismo mga minamahal. Ako'y nagpabautismo agad mga minamahal, tinanggap ko ang bautismo agad mga minamahal nung una kong dalo. Ngunit mga minamahal bilang kabataan, ako'y napahiwalay. Hanggang sa mga minamahal nandyan, ako'y pumasok sa college. Ako'y nandyan na mga minamahal, sa aking pagka-college mga minamahal, nandyan na natuto. Hindi na ako pumapasok mga minamahal. Ang first subject namin mga minamahal, inuman mga minamahal. Hindi kami, bago kami pumasok mga minamahal, uminom kami hanggang sa pagtitik ng marijuana. Sa mga minamahal talagang grabe mga minamahal ang bisyo na pagbibisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang nandyan, naghahanap ng sa kalisingan mga minamahal, naghahanap ng away mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang hindi ako nakagraduate mga minamahal, gawa ng ako'y nabarkada mga minamahal. Ang ginagawa ko lang noon dati nung ako'y magte-third year, pumapasok lang nang wala mga minamahal, inom, tapos tatambay mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y huminto na, hanggang sa ako'y mga minamahal, ako'y napunta sa Cavite mga minamahal upang magtrabaho. Nandyan na mga minamahal talagang ang bisyo ko na pag-inom, paggamit ng marijuana mga minamahal, nandyan ay nadagdagan mga minamahal. Natuto na rin akong gumamit ng drugs doon mga minamahal. Grabe mga minamahal, halos pagkatapos ng trabaho namin mga minamahal, nandyan ang pagbibisyo, inom, mga lugar na delikado mga minamahal, talagang pinupuntan namin yan mga minamahal. Talagang grabe, makakuha lang kami ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang grabe, sobrang gulo ng aking pag-iisip. Grabe kapag ako'y nakatake ng drugs mga minamahal, nandiyan na ang depression. Talagang hindi ko paliwanag mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, naisipan kong umuwi mga minamahal dito sa Pangasinan. Year 2012 mga minamahal, ako'y umuwi dito. Hanggang sa akala ko ang bisyo na yan ay aking makakalimutan o maiwasan. Ngunit mga minamahal, patuloy ang bisyo na yan mga minamahal. Talagang grabe pagbibisyo na yan. Hallelujah. Talagang yung mga kasamaan ko mga minamahal, sila'y natukhang, yung iba nakulong mga minamahal. Talagang kung saan kami nagtitik ng drugs mga minamahal, kung saan may pwedeng mapagtikan mga minamahal, kami nagtitik dyan mga minamahal. Talagang grabing bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, minsan, 2 beses mga minamahal, naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Ako'y hindi makatulog noon mga minamahal sapagkat ako'y langus sa drugs mga minamahal. Ang ginawa ko mga minamahal, talagang naalala ko ang banal na gawain. Ako'y nanood sa YouTube mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y napaluha mga minamahal. Talagang doon nang umpisa mga minamahal ang aking desire na manumbalik muli sa una dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wilder de Estrada Almeida mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, itong September, aking maalalang mga minamahal, September 2016 mga minamahal, yun ay kami dumalo mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Ngunit nandyan pa mga minamahal, ako'y uminom pa noon, nagtitik pa ng drugs noon mga minamahal. Ngunit bilang mga minamahal, talagang ang ginawa ko lang, nagpatuloy ng dumalo mga minamahal. Ang bisyo na yan mga minamahal, talagang bisyo na yan, napakasarap mga minamahal, lalo na pag nakatik ka ng drugs mga minamahal. Ngunit mga minamahal, sa aking patuloy na pagdalo mga minamahal, 3 beses sa isang linggo noon mga minamahal, ang bisyo na yan, inalis na ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. narito Hallelujah, sa inyong hallelujah. harapan. Binago na ako ng mahal na Panginoon sa mga bisyo na yan, inalis na mga minamahal. Talagang mga minamahal, gawa ng aking pagdadrugs noon, pag-inom, nung ako'y manumbalik mga minamahal, may ininda akong karamdaman mga minamahal sa tagiliran.
talagang ito'y napakasakit mga minamahal. Siguro gawa ng yun pag-inom, hindi na kumakain, pagdadrugs mga minamahal. Talagang mga minamahal, ininda ko yan ng ilang buwan mga minamahal. Ngunit mga minamahal talagang sa aking sarili talagang may mali sapagkat mga minamahal kung ako'y kakain mga minamahal talagang kahit kunti lang napakasakit ng akin tiyan. Kung ako'y iinat magunat ng aking katawan talagang nararamdaman ko ang sakit mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang mga minamahal, tulad nyo mga minamahal na baguhan, patuloy kayong dumalo mga minamahal sapagkat ang ginawa ko lang, patuloy akong dumalo ng dumalo mga minamahal. Talagang ang sakit na yan pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the sa Lord. Liloy. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal, Right, amen. sapagkat nasumpungan natin ang totoong banal na gawain mga minamahal na ang Diyos ay naghimala mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal talagang lubos-lubosong kinang pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nung ako'y napahiwalay mga minamahal, talagang grabe. Ako'y dati mga minamahal kami maghanap ng pag-iinuman mga minamahal nandiyan sa motor mga minamahal kami aalis sa bahay. Naranasan ko mga minamahal 2 beses na madisgrasya sa motor. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoong Jesus. Bagamat nung time na yan mga minamahal, kinalimutan ko siya. Ngunit gaano siya katapat mga minamahal, ako'y kanyang iningatan mga minamahal. Kaya aking pinapasalamat ang pinakamamahal na Jesus. Gayon din mga minamahal, nung ako'y napahiwalay talagang sa aking pag-iinom mga minamahal, ako'y nakabato ng sasakyan mga minamahal. Ngunit ang sasakyan na yan mga minamahal, yan ay kilalang tao dito sa San Carlos mga minamahal. Yan ay nabato ko ang kanyang sasakyan. Mga minamahal talagang yan ay bumaba. Tinutukan ako ng baril mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang grabe. Grabe mga minamahal ang kalukuhan mga minamahal kung wala tayo sa mahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal talagang ako'y nagpapasalamat. Bagamat nung time na ako'y tinutukan ng baril mga minamahal, hindi nila pinutok. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Ako'y kanyang iningatan Amen. mga Praise the minamahal. Bagamat nung time na ako'y kinalimutan ko siya mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, dati rin mga minamahal nung ako'y napahiwalay, kami nagpunta sa Dagupan mga minamahal upang kumuha ng drugs mga minamahal. Sapagkat ang lugar na yun talagang napakadelikado mga minamahal. Pagpasok namin sa lugar na yun mga minamahal, talagang tinutukan kami ng kasama ko ng sumpak mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Bagamat nung time na yun kinalimutan ko siya, ngunit gaano katapat, katotoo ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nagdalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Ako'y kanyang buti hindi pinutok yung sumpak na yan mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang pag-iingat mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Sander de Los Santos sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tignan niyo po manamahal, mag-isa tayong mga manamahal na bisita, ang ating mahal na kapatid, dati siyang drug addict manamahal. Tunay manamahal, kapag ang isang tao drug addict, napakahirap na yung magbago manamahal. Halos talagang wala ng direksyon ang buhay niyan. Ngunit dito sa gawain, maging kanyang karamdaman, pinagaling ng dakilang Diyos ang kanyang pagiging drug addict. Inalis ng pinakamamahal na Panginoon, siya'y binago ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ganyang kabuti po ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryong ito minamahal. Talagang tunay na siya nagbabago. Ang saganang sa atin, di natin kayang baguhin ng ating sarili, ang ating mga sarili minamahal. Ngunit sa Diyos, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po kumayot magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Kay sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi ko kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan kung ba't ang puso ko ngayon may sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa
pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, ba't ang puso ko ngayon may sigla? Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Palakpakan pa natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon.
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Praise the Lord. God bless mo, beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay manimahal na kabuti ang ating dakilang Diyos. Ngayon po ay ating Holy Supper manimahal para po mag-isa din mga minamahal na bisita. Hallelujah. Ito po ay pag-alaala sa kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Nung kanyang ibigay ang kanyang sarili sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang kadakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang patuloy gumagabay lagi sa ating mga mahal at maging sa inyo minamahal na bisita. Talagang kaindinapon ito dahil sa grabing pag-ibig sa inyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Talagang huwag natin katamaran minamahal maging palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, hindi tao ang ating pinapalakpakan, kundi ang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po kami mahal sa pagbabahagi po ng buhay ng patotoo. Atin na pong pinaghahanda. Tinatawagan ng ating beloved Sister Martha Tamundong. At sundan po siya ng ating beloved brother Taro Kawaran. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluralhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At Praise the ako Lord. rin nagpapaabot paggalang, pagbati sa ating minamahal na pastor, sa ating pag-alala ng kabutihan na itinuro po sa atin ng ating mahal na pastor, maging din po sa ating mahal na pastora, Lina si Almeida at sa kanilang buong pamilya Almeida Children's. Ganon din po sa ating mga minamahal na mga manggagawa, at sa ating mga minamahal na kapatiran at sa ating mga baguhan na nandirito ngayon. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nabigyan pagkakataon para pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihang ginawa po sa aking buhay, mga minamahal. Dahil dati-dati mga minamahal, talagang ako po'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Ako po'y adik ng mga bisyo, mga minamahal. Adik po ako ng sigarilyo, adik po ako ng sugal, mga minamahal. Parati po akong nasa sugal at kawawa po yung ating mahal na anak. Kawawa po yung aking mga anak, mga minamahal, dahil po inuupahan ko po sila para hindi po sila pumasok ng school. Para po ako po hindi magambala po sa aking pagsusugal noon, mga minamahal. Ganun po ako katalamak sa bisyo, mga minamahal. Hindi po ako nawawalan ng lighter at sigarilyo sa aking bulsa. Alam niyo po mga minamahal, sa mga bisyong yan, na yan po mga minamahal nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Na bagamat noon nakarating po aking malasawa sa dako po ng Saudi Arabia. Subalit wala po mga minamahal na ipon po mga minamahal. Ubus po yan lahat mga minamahal ng aking mga alas na kanyang binigay sa akin. Talaga po wala po mga minamahal aking po yung nagsagla at hindi ko na po natubos. Hindi pa ako nakuntinto mga minamahal ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa. Ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nung malapit na po siyang umuwi, mga minamahal, ako po ay natatakot, mga minamahal, dahil wala po akong naipon na pira. At napakarami pa po akong utang na hindi pa nabayaran sa mga 5-6 sa mga tao, mga minamahal. Lalo na po ang kanyang titulo ng lupa, ito'y isinangla ko po sa bangko. Alam niyo po, ako'y natatakot, mga minamahal, noong malapit na po siyang umuwi. Grabe po, mga minamahal, sumabay pa mga minamahal, na ako po'y pinagbintangan, mga minamahal, na hindi ko po ginagawa. Alam niyo po, mga minamahal, nung panahon yun, naisipan ko pong layasan po aking mga anak. Layuan na po sila. At nung hindi ko po makaya, mga minamahal, naisipan ko na rin pong magpakamatay, mga minamahal. Isaksak ko po yung bagay po sa kuryente, mga minamahal. Dahil naisipan ko po magpakamatay dahil sa grabing problema, mga minamahal. Subalit, nung ma-share po sa akin ang gawain ito, mga minamahal, ng pabangkin ng aking mahal na asawa na siya po'y nasave po sa dako po ng Baguio. Sabi niya, tita,
bakit ang lungkot mo? Sabi niya sa akin. Nasabi ko po aking problema sa kanya, mga minamahal. Sabi niya, tita, sumama ka sa akin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At yan lahat ng problema mo, yan ay lulutasin ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, year 1994, alam niyo po, yun po, taon po, mga minamahal, nung makilala ko ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at tinanggap ko ating pinakamamahal na pa Jesus. Ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At alam niyo, mga minamahal, totoo po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawain ito, mga minamahal, sa pagkalatag panalangin po ng ating mahal na Pastor Wildis Radalmida, kabalikan ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Lahat ng aking problema na yan, lahat ng aking pagkakautang na yan, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kaya ako'y labis-labis nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Maging din aking mga bisyo, yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Akin din pong sariwain, mga minamahal, noong mga minamahal, at nasubukan ko na rin pong nawalan ng buhay, mga minamahal, dahilan po sa aking panganganak, mga minamahal, sa pang-12 bibig ko, mga minamahal, na siya po ay namatay po sa aking sinapupunan, mga minamahal. 2 beses po yan nangyari, mga minamahal, year 2000 at year 2003, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, nung una po, sa akin pong panganganak, mga minamahal, sa kahabagan naman na Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, aking nailuwal ng panganak po, yung aking mahal na bibi na patay po sa aking sinapupunan, sa kahabagan naman na Jesus. Subalit, nandyan, mga minamahal, pagkalabas po ng aking mahal ko po na anak, mga minamahal, na bagamat siya po ay patay, mga minamahal, nandyan po, mga minamahal, ako po'y nag-bleeding, mga minamahal, nandyan na halos naubusan na po ako ng dugo. Hirap na hirap po ako huminga, mga minamahal, dahil ako po'y naubusan na po ng dugo, mga minamahal. 40-0 na lang po ang natitira ng aking dugo. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Subalit nandyan, mga minamahal, aking panalangin sa isip na lang, mga minamahal. Ako'y nagsumamo sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, dugaan mo pa aking buhay, paghimalaan mo ko, dahil maraming anak na pinagkaloob mo sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, bagamat ako po, mga minamahal, pagdating ng alas 9 po ng gabi, mga minamahal, ako'y nalagutan ng hininga, mga minamahal. Ako na po'y namatay, mga minamahal. Alam niyo po, aking mahal kong asawa at mga anak, aking mga anak, pumunta po sila dito, mga minamahal, humingi po sila ng backup prayer dito po sa ating banal na gawain, mga minamahal. At aking malasawa na lumuhod po na nalangin po dyan po sa ospital. Alam niyo po, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, totoo, mga minamahal, na bagamat patay, kayang-kayang buhayin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil pagdating, mga minamahal, ng alas 5 ng umaga, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa panghalatang panalangin ng ating mahal na Pastor Wildis Radalmida, ako'y muling binuhay ng Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. na Panginoon. Alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli akong binuhay ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y labis-labis, nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. At aking din pong sariwain po, mga minamahal, aking mahal na anak, mga minamahal, na yan po ay nasugat, mga minamahal. Naputol po ang ugat po dito sa kanyang daliri sa paggawa po ng barel-barelan na kawayan, mga minamahal. At araw po yan ng linggo, nasa gawain po ko, mga minamahal. Naiwan lamang po, mga minamahal, yung aking anak na yan. Subalit, nandyan, mga minamahal, hindi pa po dumugo nung araw, mga minamahal. Subalit, pagdating po, mga minamahal, ng gabi na kami na po ay natulog, mga minamahal, nakita ko po, mga minamahal, aking anak
na si Brother Lito, mga minamahal. Yan po mga minamahal ay nakabalot po yung isang palda ko sa kanyang kamay na puno ng dugo, mga minamahal. At isang kumot po yung puno ng dugo, isang palda, isang duster ko, mga minamahal. Napakaraming dugong nawala sa kanya. At pagkagising ko, mga minamahal, nung tinanggal ko po yung nakabalot sa kanyang daliri, patuloy pa po, mga minamahal, na umaagos yung dugo kasing ganito kalaki na talagang dumadaloy pa po yung dugo sa kanyang daliri. At hindi ko po naisipan, mga minamahal, na dalhin sa ospital, mga minamahal, kundi aking naisipan ang mga patutuo ng ating mga minamahal na kapatiran dito sa harapan na aking napakinggan. Sinubukan ko rin po, mga minamahal. Sabi ko, ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, kahabagan mo ko, patawarin sa aking mga pagkukulang. Sabi ko, at paghimalaan mo aking mahal na anak na ito. Sabi ko, hindi ko po naisipan na dalhin ng ospital. Ako'y umawit, mga minamahal, ng mga ilang papuring awit, mga minamahal. At akin din po siyang nailihan sa mga minamahal. Sabi ko, ikaw na dugo na patuloy na dumadaloy sa daliri ng anak mo. Huminto ka sa pangalan ni Jesus. Sa kahabagan naman na Panginoon, sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, instant po na pinahinto. Praise the Lord. Hallelujah, Pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maiksi po, mga minamahal, ating oras. At hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ko lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Martha Almondong sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Ganyan po kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Tingnan nyo ang ating mahal na kapatid. Grabe minamahal, at least, actually, naranasan na po minamahal ang mamatay na minamahal. Grabing mga karamdaman minamahal. Ngunit talagang ating napatunayan sa ministeryo ng minamahal. Hallelujah. Na talagang ang Diyos ay ang dakilang manggagamot minamahal. Patuloy lang magtiwala sa ating dakilang Diyos. Ang kalimitan po dito sa amin minamahal. Hallelujah. Mga nataningan na po ang buhay. Ngunit hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin pinagpala ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang kung tayo magtitiwala sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At kunin ang ating mga pinupuntahan natin ng mahal sa mga manggagamot lang. Pero ang pinakadakilang manggagamot ay narito sa mga gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating mga kapatid, ating beloved brother Tarel Tawaran. At ating pong pinaganda ang ating beloved Sister Susan Lodado. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat, ako'y nagpapabot, nagbibigay ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal sa ating pinakalampusus ko lang, mahal, praise the Lord. Ganun din po, hallelujah. Nagbibigay ako ng bibling paggalang at respeto, pag-alaala sa mga iniwang aral sa ating mga parents, Lord, Holy Lord, sa ating kagana-gana ng mga pastor, Evangelist Budista Dalmeda, Holy Lord, ganun din po sa ginitong aral na iniwan sa atin na Pastor Lina Kumon Almeda, Holy Lord, pagbati sa buong Almeda family, Holy Lord, sa kanilang children, grandchildren, Holy Lord. Ganun din po sa mga beloved manggawa sa panguna ating beloved ordinary picture, kaya Bobrenil, sa kanilang mahal na anak at Divine Seer, Holy Lord. Sa inyo po mga minamahal, maging sa webcast viewers, bagawan man datiyan, sa pagpalang araw sa ating lahat, Holy Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinaka-Jesus na andyan na kalakasan na pinagkaloob sa araw na to, Holy Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na pag-uwi namin kagabi galing practice dito, Holy Lord. Pag-gising ko kanina umaga, ramdam ko yung katawan ko na naabot ko na yung pagod ko. Siyempre, galing trabaho, diretso yung overnight natin, Holy Lord. Pero, andyan yung kahabagan natin pinakalampasos sa liya. Alam niya yung desire ng puso natin na makadalo, Holy Lord, kaya pinagkakalob yung kalakasang physical, Holy Lord. Alam niyo po mga minamahal, alang-alang sa mga baguhan,
maging sa webcast viewers na nanonood sa ating live streaming. Ang inyong abang lingkod po sa aming pamilya na kakilala sa ating pinaka-Jesus way back 1994, hindi sa paghahanap ng katotohanan o ano pa yan, pero naabot kami ng kahabagan ng ating pinaka-Jesus sa unat dalangin ng ating kagalang-galang mahal Pastor Alves Lord. Andyan yung mga naunang Kristiyano, sabi nila sa Jesus Miracle Crusade, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay buhay. Andyan na nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay, nagpapala, nagliligtas sa Alves Lord. Lahat po yan ay aming nakamtan, Alves Lord, sa aming patuloy naming pagdalo, Alves Lord. Alam niyo po mga minamahal, yung sinasabi nila noon na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade sa aking ama ay nagpapagaling. Totoo po yan. Kasi ang aking beloved ama, pasintabi po sa mga breaking po, aking ama po ay may taglay na acute ulcer. Matagal na panahon, binatap po yan. Siya po ay andyan na pag nagdura po yan, may kasamang dugo. Kaya bawat po sa kanya malipasan ng gutom. Pero nakilala kami sa mga gawain ito, andyan na nagpa-counsel po siya sa mga beloved manggagawa. Taliwas po sa turo ng tao kasi sabi nila, Brad, mag-alay ka ng 5 days na ayuno. Andyan po nasabi ng aking ama sa kanyang kabaguan, ano po yung pag-ayuno? Pag-ugnayan sa ating pinaka-Jesus, pamamagitan ng pagpupuri at panalangin, hindi ka kakain. Andyan na, sabi ng aking ama, bawal siyang malipasan ng gutom. Pero sa banal na gawain ito, tinuruan tayo manampalataya, Alves Lord, sa ating pinaka-Jesus sa liya. Sa kanyang pagtalima at pagsunod, andyan yung pagpapala, Alves Lord. Hindi lang po kagalingan ng karamdaman, pinagkaloob din po yung pagbabago ng buhay sa kanya. Ang kanyang bisyo, inalis ng ating pinakamalapit sa Praise the Lord. Ganun din po mga minamahal, ang aking ina, Alves Lord, andyan na may pagka-bullish po yan. Pero nung makakilala ka sa banal na gawain ito, binihisan po na may kabanalan ginawa ang tunay na babae, Alves Lord. Praise the Lord. Ganun din po mga minamahal, ang sabi nila ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagpapala, Alves Lord. Totoo po yan mga minamahal, kung aking alalahanin, hindi sa pagbaba ng sarili, pero nung araw, andyan na, galing kami sa hikahos na buhay. Sobrang hirap po mga minamahal, pero yung sabi ng mga beloved preacher na aking kinagisnan ng bata ko, sabi nila, patuloy lang ako maglingkod sa ating pinaka-Jesus. Dumalo kayo ng dumalo, huwag magliban, magtapat kayo sa pagbibigay. Darating din ng araw, pagpapalain tayo, Alves Lord. Alam niyo po, totoo po yun mga minamahal, dumaan yung taon. Di po namin namalayan, kami po yung magkakapatid, Alves Lord, mula sa sobrang hirap na pamilya, nakapagtapos kami ng pag-aaral, may kanya-kanya Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sa ating dakilang Diyos, Alves Lord. Ang sabi nila, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nag-iingat. Totoo po yan mga minamahal. Ang inyong abang lingkod, buhay na patotoo. Way back 2018, nung ma-ambush kami ng hanay ng NPA sa dako ng Mountain Province. Nung panahon na yon, nabigo kami sa tulong ng tao kasi tumawag kami sa provincial headquarter ng air support para tutulong sana na mapuksa yung mga hanay ng NPA. Pero nung panahon na yun, sabi nila, stand your ground, walang darating na backup sa inyo. Ibig sabihin, sa madalit sabi, mamatay, babuhay, wala silang pakialam. Alam niyo po mga minamahal, kailanman dito binigo ng Malapino, di maiksi ang kanyang kamay. Pagtawag ko sa aking beloved wife, humingi ng backup prayer sa dako ng pastoral house natin, Alves Lord. Alam niyo po, wala pa pong isang minuto, humatras po yung hanay ng NPA, Alves Lord. Nakauwi po kami ng Praise ligtas. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Bagamat nung panahon na yun, pinahintulutan na ating dakilang Diyos yung kapatiran natin. Siya mismo yung team leader ko that time. Natamaan po siya ng sniper bullet po, Alves Lord. Alam po natin yung sniper bullet, yung mga may kaalaman, malakas yan, yung impact niyan. Pwedeng pagtamaan ako, yung taong nasa likod ko, pwedeng madamay din, Alves Lord. Kaya nung panahon na yun, siya po yung pinakaunang lumabas ng ospital at pinagtataka ng doktor, yung bala na tumama sa kanyang likod, yung bala pa ang nayupi, Alves Lord. Gano'ng kabuti at kadakila ang ating pinagdinig ko ng Diyos, Alves Lord. Maging ang aking beloved kuya, Alves Lord. Nasabugan po yan ng rifle grenade. Sa lakas ng impact, andyan na wala na po siyang panahon na magsisi, kundi napasigaw siya ng Alves Lord. Nabingi po siya sa lakas ng impact ng shockwave ng rifle grenade, Alves Lord. Pagmulat ng kanyang mata, pagtingin niya sa kanyang paligid, yung bakal wasak, yung simento wasak, yung kahoy wasak, Alves Lord. May mainit siyang naramdaman sa kanyang tagiliran, nakala niya po dugo na lumalabas. Pero paghawak niya po, bakit matigas na bagay, pagtingin niya po yung sharp nail, dumikit sa kanyang damit. Butas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran, hindi binutas ng sharp nail. Lord, hallelujah, hallelujah. Ganyan po kabuti ang ating Diyos na nakilala sa Jesus Miracle Crusade.
Andyan po na marami po kami nakamtahan mula na makakilala kami sa balagawain to, pero kulang po tayo sa oras, kaya pinapasalamatan ko ang ating pinaka-Jesus sa pagpalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan, pasalamat sa itanging sa ating pinaka-Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tignan po natin, minamahal, ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, grabe minamahal, napakinggan niyo minamahal. Grabe sinabugan ng kanyang kuya minamahal. Sumabog yung rifle grenade minamahal. Imagine, sumabog pati yung bakal, butas minamahal, semento, butas. Imagine yung tagiliran, mas sigit pa sa bakal na ginawa ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Imagine, katawan lang ito, kung tutusin, mas malambot pa ito sa saging minamahal. Ngunit tingnan nyo yung shrapnel minamahal, hindi po tumalab dahil napakabuti po ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin siya o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po manatiling nakatayo minamahal at makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach Beloved Children's Choir. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Book of Psalms chapter 119 verse 11. Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee. Amen. Praise the Lord. From the book of Romans chapter 5 verse 8. But God commanded his love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Amen. A great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. He is higher than the skyscraper, and He's deeper than the submarine. He is wider than the universe, and beyond my wildest dreams.
you the honor of your name. Just look at what you've done for me. I'll never be the same. Let me be a shining light for you. Let me be a joy to you always. Let me be a shining light for you. Let me be a joy to you always. I love you, Lord. I worship you. I love you, Lord, always. So thankful, Lord. You saved my life. You saved my life today. Let me be a shining light for you. Let me be a joy to you always. Let me be a shining light for you. Let me be a joy to you always. Be a shining light for you. Let me be a joy to you always. Let me be a shining light for you. Let me be a joy to you always. Be a shining light for you. Let me be a joy to you always. Let me be a shining light for you. Let me be a joy to you always. Let me be a joy to you always. Let me be a joy to you always. Praise the Lord. Was my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. Now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. And now my shame is gone. I stand amazed in your love undeniable. Your grace goes on, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus.
deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Be exalted now in the heaven as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heaven as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heaven as your glory fills this place. You alone deserve our praise. In the name above all names, be exalted now in the heaven as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heaven as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heaven as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved children's choir, sa mga papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kung may mga chikiting kayo mga minamahal na nais po ninyong mag-children's choir, makipag-ugnayan lamang kayo dyan mga minamahal sa ating information mga minamahal. At atin na pong tawagan mga minamahal ang
tatlong huling magpatuto, ang ating beloved sister Susan Nodado, followed by youth and singles choir singing. Panlima ang ating beloved brother George Bigaong. Sundan po sila ng ating beloved sister Miriam Reyes, then followed by Jesus Pioneers Generation Choir. At sa di na po pagtatagal mga minamahal, atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Susan Nodado. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ang pinakamataas ng pagluluhati, pagdating po sa bato, ay para naman po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ginagalang ang mga pastor, Bristad Almeida, paging po sa kanilang bilang sa Pastor Lina Coman Almeida, kanilang iwan na po araw po sa ating Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa kanilang bilang Almeida family, Praise the Lord po, maging po sa pangasiwa po dito po sa dako ng San Carlos City Outreach po, ating bilang ordained preacher po mabigil, maging po sa kanilang bilang daughter po, ating bilang Ate Bansir po, Praise the Lord. Maging po sa kanilang beloved elder po para magagawa sa inyong mga kapatid sa mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Lubos po, pinapuri, pinapasalamat ang dakilang Diyos sa buhay na mula akong binigyan ng pagkakatubuli at pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, praise the Lord. Hallelujah. Hindi po tayo accepted po sa araw ng nakaraan po mga minamahal na daan po mga tubig po mga minamahal dahil yun ang iyong amang lingkod mga minamahal tunay po mga minamahal at yan po ay naranasan po mga minamahal nandiyan po mga minamahal yung mga sintomas po mga minamahal na yung nandiyan po yung aking panghihina aking physical pangangatawan nandiyan po yung nandiyan din po mga minamahal yung wala akong pangamoy mga paglasa mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuloy nga po mga minamahal. Nandiyan po sa aking physical po mga aking nanghihina. Nandiyan po na aking katawan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuloy nga po mga minamahal. Yung sintomas po ng COVID ay nasa akin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, aking ginawalan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Ako ay nakinig ko ng praises song po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Kung dahil tinuluhan po tayo ng ating magulang po sa ating pinakamamahal ang Pag-Jesus, paano magsumamo sa ating pinakamamahal ang Pag-Jesus, paano magsisi sa ating mga nagawang kasalanan sa mga nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, tuloy nga po mga minamahal. Dahil nag-start po yan po mga minamahal, aking naramdaman niya mga minamahal, ay lunis po mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, araw ng gawain ng resident po ako nakadalo dahil po ang aking hinang aking physical ng pangangatawan mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po yung sinasalitwa ang sarili mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal kinausap ko ang ating pinakamamahal ang Panginoon Jesus. Umingi ng habang kapatulan sa kanya mga minamahal na aking pagaling sa aking nararamdaman mga minamahal. Dahil tuloy nga po mga minamahal yung panghihina ng aking physical mga minamahal. Gusto ko lang po ako ay nakahiga mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, praise God, dahil po mga minamahal, nandiyan po Friday na po mga minamahal, overnight po natin mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal po ng Jesus, nabigay po akong kalakasan mga minamahal po, okay, makadalawin po, sabi ko ako sa gawa yung ating dakilang Diyos mga minamahal. Pero nga po mga minamahal, po sa pigo ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Ating mahal pa sa Ustad Almeida, mga po mga minamahal, ako binigyan ng kalakasan mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Tuloy na po mga minamahal, praise God. Nandiyan po mga minamahal na nag-aagawa ng Sunday po mga minamahal. Ito talaga po naramdaman po ang kagalingan ng ating binibay ng ating dakilang Diyos na buhay sa amin. Kaya salamat sa ating pinakamamahal ang Panginoon Jesus dahil sa kalagayan ng ating beloved husband dahil ayaw po pong hawaan po mga minamahal dahil sa kalagayan po dahil po siya i-stroke po mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal po sa kahamagan ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Hindi po siya hawaan. Salamat po. Praise the Lord. Sa buhay, praise the Lord, hallelujah. Aking hindi po pinapasalamatan at ating pinakamamahal ang Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Nung kabataan, nung dalaga pa lang po ako mga minamahal,
Nakapunta po ng ibang bansa po, mga minamahal pong magtrabaho, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Bali ilang buwan lang po ako doon, mga minamahal, dahil ang aking alaga po, ang mga minamahal ay isang matanda po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ang aking amo, mga minamahal, isa po silang ang Buddhism po, mga minamahal. Nandiyan po kanilang mga minamahal, kanilang sinasamba, mga minamahal. Nandiyan po ang inyong abang lingkod, mga minamahal, sinama po nila sa kanilang sinasamba pang minamahal sa dako ng Indian, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, napakarami po namin pumunta doon, mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, in short po mga minamahal, nakapukanta po kami doon, mga minamahal. Bali isang linggo po namin doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nasasiyang ko po kung paano silang sambahin ang kanilang ang sinasamba, mga minamahal. Isang Buddha po, mga minamahal. Biro po ako nasaksihan po doon, mga minamahal. Ang sinasamba po nila, isang napakalaking statue na ahas po, mga minamahal. Sa gitna niya po mga minamahal, din na pala po yung ahas po, mga minamahal. Doon ang isang statwa po na tao, mga minamahal, yung kanilang sinasamba, mga minamahal. Doon nga po minamahal na akin nasasyan doon po, mga minamahal. Sabi ko kahabag-habag ang kanilang ginagawa, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ang yung abang lingkod, kami lang po ang aking kasama na Pilipina po, mga minamahal, ay nakikinalang po ng Princess of dahil ay po namin marini po yung kanilang tugtog po, mga minal doon, mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, Princess, alilinya mga minamahal, pasintabay po sila kumakain po, mga minamahal. Nandiyan po wala na po silang ligo doon, mga minamahal. Ganun po ang kanilang ginagawa po doon, maging ang bata ang aking nakasasiyan po, mga kung paano tinuruan po maglingkod doon sa kanilang sinasamba, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, isipa ko mga minamahal, ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay dahil nakilala ko ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade po, mga minamahal, International Ministry po. Sa pangangasiwa po, mga minamahal, ang una po ang ating mahal na Pastor Estrada Almeida, mga minamahal. Dahil nandiyan po ang kanilang panalangin po, mga pagluhod ng araw at gabi sila po inanalangin para po tayo maligtas sa mga minamahal. Turing nga po mga maraming salamat sa ating dakilang Diyos na buhay dahil po ako'y kinahabagan niya, mga minamahal, upang maglingkod sa Kanya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanilang mga turot aral po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Turing nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Kuya kayo nakakaroon ng karamdaman, mga minamahal, na nandiyan po mga minamahal, umihina na ako ng habag sa ating pinakamamahal ng pupuri sa ating mahal na Panginoon Jesus upang pagalingin mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, wala akong ginamit naghamot, mga minamahal, katulad doon mga minamahal na aking mahal na ina, ginagawa niya, pinapainom na agad ng gagamo para mawalang aking lagnat, mga minamahal. Subalit dito tinuruan po tayo ng ating mahal na pastor kung paano magsisimanalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, hindi tayo bibiguin ng ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, yan po mga namahal ang karamdaman po, nagkaroon lang na po mga minamahal, ito yung pinagaling lang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging aking karamdaman din po mga minamahal, ang bata lang po ako mga minamahal, meron na po akong rayuma, mga minamahal. Nandiyan din po ang aking anime, din mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan din po ang mga minadisminoria, mga minamahal. Tuning nga po yan, mga minamahal, dito lang po nakantang kagalingan, nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa iyo pinagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, praise the Lord, hallelujah. Akin din po pinapasalamatan ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po, mga minamahal. Bakit ko nasabi mga minamahal, dahil ko po, nandiyan po nasubukan ko po dito mga minamahal. Subukan yung mga minamahal. Tunay nga po ang pangangaral po, dahil totoo po mga minamahal. Nasa buong katotohanan na po tayo mga minamahal. Kaya wala po tayo mag-isip na tayo umalis po sa gawain ito dahil nandito na po talaga po mga minamahal, kaligtasan po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, praise God, hallelujah, sa aking pagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, hindi ko na po na inaasahan ng mga inisip po mga pagpapala na binigay po sa atin ng ating mahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, binigay po kami na family business po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kahit ni 5 wala akong binigay dyan mga minamahal. Wala akong shinir mga minamahal. Subali ang mahal na Panginoon, gumawa ng paraan pang mga minamahal na isang tao po ang aming mga malabuhas mga minamahal kayo nakasama po sa business na yan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pag-isipin ko lahat po mga pagpapalabinhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang ang aking buhay, kulang ang aking pagpupuri sa mahal na Panginoon, sa kabutihan ng dakilang Diyos na buhay. Sino hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Dahil nandito po na po talaga po ang katotohanan sa ating pinakamamahal na gawain ito mga minamahal.
Alam niyo mga walang kaluhian po talaga mga minamahal. Praise the Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos sa buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung dumaan mga pagsubok sa aming buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, minsan bilang tao na sa laman pa mga minamahal. Nandiyan yung panghihina ng physical mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Subalit kung titignan mo kabutihan ng dakilang Diyos sa buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Praise God, yung pagsubok na yan ay bibigyan ka ng lakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal na lagi ka namin tinatawag ating mahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos ko napupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Nandiyan din po mga minamahal, binagyan po kami ng isariling po sasakyan po mga minamahal na tricycle po para po mga minamahal pakadalo sa gawain po dito mga 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Kaya lubos ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Unahin na lang natin po lagi po ang ating kaluban ng mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon magbibigay ng mga sisiglig po mga minamahal. Yung mga hindi mo inasahan ay bibigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon mga Panginoon. Hallelujah! Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Pinapasalamatan ka din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa kahabagan lang po mga minamahal sa prayer po ng ating mahal na pastor na kabalik yung mga manggagawa po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Ilan pa rin po kami po mga pamilya po mga minamahal tinawag ng ating dakilang Diyos na buhay. Na po maglingkos dito sa gawain dito mga minamahal. Praise God. Nandiyan din po mga minamahal. Ilan rin po kami po mga minamahal. Halos po mga minamahal kami ginagamit sa banal na basa ng ating pinakamamahal. Bagaman di man kami karapat-dapat pasahan lamang sa kanyang harapan mga minamahal. Kami kinahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga baguhan. Papatuloy lang po kayo mga minamahal. Kayo rin po ay magpapasalamat po sa ating pinakamamahal dito po sa harapan mga minamahal na mapapatunayan sa inyong sarili po mga minamahal. At totoo po, ang aming sinasabi po dito po mga minamahal, wala pong kwento-kwento po dito at totoo po sa ginahari po sa aming buhay po mga minamahal. Kaya labos ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga papapalang pisikal, material, pinansyal, higit sa lahat, sa papapalang spiritual, kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila po, paglaluhati sa ating dakilang ng Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister Susan Lodado sa pinagpalang patutuo na yan. Ganito lang kami dito mga minamahal sa kapakanan po ng mga baguhan. Wala kaming ibang tinataas dito, kundi ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Ang aming ginagawa dito mga minamahal, ipikit ang mata, magpuri sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, ano man ang iyong problema, kailangan manampalataya ka, humingi ka ng tawad, isang tiyak na bagay. Ako mga minamahal, naging COVID din ako mga minamahal, ngunit hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, wala man akong milyon, ngunit sa unang panalangin ng mahal Pastor Willistrada Almeida, kabalikat ang mga beloved pastoral workers, hanggang ngayon, kasama niyo pa akong nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa atin po mga beloved visitors, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa ating beloved brother Epedio M. Reyes from Bacnar, San Carlos City, Pangasinan, sa ating brother Mark Anthony R. Bacani from Bacnar, San Carlos City, Pangasinan, sa ating beloved sister Maria Erlinda E. Reyes, Bacnar City, Pangasinan, at sa ating beloved sister Mary Ann R. Lumanog from Bacnar City, San Carlos City, Pangasinan, at sa ating beloved sister Mary Jean Bacani from Bacnar, San Carlos City, Pangasinan. Ang iyong pagdalo mga kapatid, ito po ay hallelujah, malaking pagpapala, ito po ay grasya. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po tumayo mga minamahal habang naghahanda po ang ating beloved youth and single choir. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Praise the Lord. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking
natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mahalaga. Sa buhay ko ngayon ay natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawin ko, maging sino man o anuman ako. Ang puso ko'y sa paningin mo'y espesyal. Magagawa mo'y tunay na kahanga-hanga. mula sa wala Ako'y ginawang mahalaga. sa Buhay ko'y ang aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan Kung bakit ako'y nabubuhay. kasalanan ko'y pinawin mo, maging sino man o anong malas ko. Ang puso ko'y sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan Kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o anong nais ko. Ang puso ko'y sa paningin mo'y espesyal. Praise the Lord! Glory to God! Beloved brethren, let's all welcome Youth and Singles Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord! Minsan papalakpakan natin ating pinakamamahal po nito.
Palakpakan po natin ang pinakamalapit. We're standing on His promises. In Him we have our confidence. He won't fail.
Yes, hallelujah. You are who you say you are. You do what you say you do. You come true. You are always able. I believe you've already made a way. So I'm running through flooded ways straight to you. You are always faithful. Ang mga minamahal, purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Every word you speak is a promise that you keep. Is firm foundation Hallelujah. and unshakable. Like God, you never fail. Never was, you never will. I believe you are who you say you are. Yes, you are. Do what you say you do. You're true. You are always able. I believe you've already made a way. I'm running through flooded ways. Straight to you. You are always On the cross, your blood was spilled. By your stripes I have been healed, and every promise you fulfilled. I believe that you said victory. The sense of power lives in me. I believe that I've been made free. I believe that the gates of hell will not prevail. Your church is still alive and well. And that's the truth I live to tell. I believe that what makes good Yes, God. Wala na lang pasasalamat sa iyo, Panginoon Jesus. Hallelujah! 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 You are who you say you are. You do what you say you do. You come true. You are always faithful. I believe you've already made a way. So I'm running through flooded ways straight to you. You are always faithful. I believe you are who you say you are. You do what you say you do. You come through. You are always able. You've already made a way. So I'm running through flooded ways straight to you.
Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat pa sumigaw na praise the Lord. Glory to God. God bless you po. Beloved youth and single choir, sa papuring awitin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sarap magpuri ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya pag tayo ay narito, ibigay natin ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Upang lalong magagalak sa atin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag tumulo ang ating luha, yan mga minamahal, hallelujah, nadama mo ang kanyang matamis at banal na presensya. Kung palugo-lugo kang pumarito, pag uwi mo mga minamahal, dala-dala mo, hallelujah, ang kapayapaan sa iyong puso't isipan. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved brother George Bigaong at sundan po sila ng huling magpayag ng kailang buhay na patutuo ating beloved sister Maria Reyes. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakila, at ang natatanging pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. naman. Praise the Lord. Pangalawa po, aking pamuling pinapaabot na aking paggalang sa ating beloved evangelist, Will Suarez Almeida, ang mga kanilang hindi malimutan aral, ganoon din po sa ating beloved Pastor Elisa Almeida,
at sa kanilang mga beloved children, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, gayon din po sa ating beloved elders, nakapili po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, sa ating mga bisita, baguhan mo datihan, tayo po'y lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon to, bagamat di po karapat dapat, ngunit minarapat na ating pinakamamahal Panginoong Jesus na may patutong ma-share po sa inyo ang mga pagpapala, ang mga biyaya na aking nakamtan, na aming nakamtan magmula nung makilala po namin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan ng ministeryong to, ang ministeryo ng Jesus Miracle City International Ministry, mga minamahal, na kung saan mga minamahal, ang iyong abal lingkod, mga minamahal, hindi sa panaginip, mga minamahal, ay hindi ko po akalain, mga minamahal, na ako po'y makapiling yung mga minamahal upang maglingkod sa ating nag-iisang Diyos, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ang ating pinakamamahal, President po. Ang iyong abal lingkod, mga minamahal, ay ako po, mga minamahal, ay sarado katoliko, mga minamahal, nung araw, mga minamahal, dahil ako po ay pinalaki ng mga pari, mga minamahal, supposed to be, mga minamahal. Ako po ang pangarap po na aking beloved loved ones nung araw, mga minamahal, ako po ay maging pari, mga minamahal. Sa dako po ng Tuguegarao City, dahil yung aming tahanan doon, mga minamahal, na kilalakihan, mga minamahal, ay katabi lang po noon, katapat na po ng simbahan po, mga minamahal, napakalaki simbahan sa dako po ng Tuguegarao City, mga minamahal, at halos mga minamahal sa buong pagkabata ko, mga minamahal, doon na po ako lumaki sa mga pari, mga minamahal, naging alaga na po ako, mga minamahal. Doon na po halos natutulog, mga minamahal, hanggang sa aking paglaki, sa patuloy ko paglaki, mga minamahal, ako po naging katuwang ng mga pari, kaparihan po dyan sa dako ng Tuguegarao City, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, ang iyong abal lingkod, ang akala po nila, mga minamahal, noon ay ako po, mga minamahal, ay banal, mga minamahal. Ganun din po yung abal lingkod, akala ko po ay tama na po yung aking ginagawa, mga minamahal, dahil nga isa rin po ko, mga minamahal, ako po ay lumuluhod, mga minamahal, nagpupunas-punas sa mga inanyuhan na mga larawan, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, ay katawanan ni Bulto, mga minamahal, mga matunin ka po, mga huwag po magagalit, mga minamahal, yung mga katulad kong katoliko nung araw, mga minamahal, dahil ay yung abal lingkod, sa totoo lang, mga minamahal, tayo dyan halos akala ko tama po, mga minamahal, aking ginagawa. Subalit ako napagmasdan ko sa aking paglaki, mga minamahal, lang ang iyong abal lingkod, kapag nasa simbahan lang ay tahimik sa simbahan, mga minamahal, matino. Subalit pagdating sa labas, maglabas ng simbahan, mga minamahal, nandyan po, mga minamahal, na yung abal lingkod typical na tulad din ng kalalaki na makasanlibutang gawain, mga minamahal, matigas ang ulo, matigas ang puso, walang inatasa, wala po, mga minamahal, pinapakinggan, mga minamahal. At doon, mga minamahal, nandiyan po na pati sa akin lahat, mga minamahal, na mga makasanlibutang gawain ay ginagawa pa rin ng abal lingkod. Hanggang umabot, mga minamahal, no, aking paglaki, mga minamahal, upang maging lubos ang pari, ako po ay finorward sa dako ng Pasig City, sa dako ng Maynila, mga minamahal, upang maging lubos ang pari, mga minamahal. Doon na po nagsimula aking kalbaryo, mga minamahal. Imbes, mga minamahal, na magkaroon po ako ng katahimikan, mga minamahal, dahil doon nga po ako, mga minamahal, para maging parin lubusan, doon po, mga minamahal, yung abal lingkod, mga minamahal, ay natuto na pong uminom, mga minamahal, ng alak. Hanggang, mga minamahal, hindi na po umiinom, manginginom ng alak. Naging talamak na po sa alak yung abal lingkod, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, umabot na, mga minamahal, hindi na po ako makatulog, mga minamahal, kapag hindi na po ako nakakatikim o nakakaamoy ng alak, mga minamahal. Hanggang hindi lang yon, mga minamahal, naging laman na po ko, mga minamahal, ng presinto, halos linggo-linggo, mga minamahal, naging laman na po ko, mga minamahal, ng kulungan, mga minamahal, kung saan, kahit Pasko't Bagong Taon, mga minamahal, nandyan na po ako natutulog, dyan na po ako tumutuloy, dahil niyo po, mga minamahal, sa kalasingan, sa kawalan, mga minamahal, katinuan ng pag-iisip, mga minamahal, dahil sa alak na yan, mga minamahal. Hanggang umabot, mga minamahal, na hindi na po ako mapigilan. Umabot, mga minamahal, na dinala po ako kung saan-saan, council, mga minamahal, dumako na rin po ako sa iba-ibang congregation, mga minamahal. Subalit walang pagbabago, mga minamahal, hindi na po naging problema na po ako ng kapulisan, problema ako ng lipunan, problema na ako ng beloved loved ones, mga minamahal. Bagat yung aking mga pinsan, mga minamahal, sa dako ng Maynila, mga minamahal, mga pastor, mga pastor, mga minamahal, wala po akong pinapakinggan noon, mga minamahal. Naging gulo na po aking buhay. Nagkanap po ako ng katahimikan, wala akong maanap, mga minamahal. Hanggang isang araw, mga minamahal, nung may mag-share po sa akin, mga minamahal, na ang sabi niya, subukan mo sa aming gawain. Dahil nga, mga minamahal, alam po niya kung gaano kagulo, mga may hangover pa yung abal lingkod, mga ako sinishiren.
Alam niyo po, sabi ko, pare-pareho lang yan. Nanggaling na ako kung saan-saan wala pa. Sabi niya, subukan mo lang. Hindi ako mangangaral sa iyo. Sabi niya, subukan mo lang. Sabi ko, wala akong pamasahe. Dahil malayo po, nasa Pasig po kami mga minamahal. Nandun po sa Luneta ang gawain na sabi niya, sagot ko na yung pamasahe mo, sagot ko ang pagkain mo. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, sabi ko, ganoon na po wala. Sige, pinagbigyan ko po ang ating beloved kapatid niyan mga minamahal. Linggo po yun mga minamahal, dako ng hapon mga minamahal. At doon mga minamahal, pagdating ko roon mga minamahal, tama-tama kami nagpupuri ng joyful mga minamahal, masayang awitin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nagtatalunan, papalakpakan, nagsisigawan mga minamahal. Habang nagpupuri, wala po yung sa akin kinagisdang reliyon mga minamahal. Wala po. Sa lahat mga minamahal, wala po akong nakitang ganun sa lahat ng napuntang congregation. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, iba na to. Akala ko kakaiba mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, gusto ko nang umalis doon mga minamahal. Dahil ang mga minamahal, muna nga po na para bang iba na po yung napuntahan ko, subalit mga minamahal, dahil sa dami ng tao, sa dako ng Luneta ng mga minamahal, nagkabangalan po ako mga minamahal dahil di po ako makalabas mga minamahal niyo po. Nung umawit po yung ating beloved Finest Choir mga minamahal. Yung umawit ating mga awit mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, habang pinagmamasdang ko sa Dakong Luneta, yung papalubog ang araw mga minamahal, ang iyong abal lingkod, nagulat na lamang po ako mga minamahal, hindi ko po namalayan. Yung aking kamay mga minamahal, nagtataas na rin, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ayan mga minamahal, hanggang umabot mga minamahal nung mangaral po ang ating beloved evangelist, ang ating Pastor Wiswado Almeida. Alam niyo po mga minamahal, yung aking pinag-aralan mga minamahal na Catholicism mga minamahal, baliktad doon sa pinag-aaralan namin noon mga minamahal. Sa pinag-aaral, sabi ko grabe. Gusto ko magalit mga minamahal dahil parang may masamang talagang parang yung aking kalooban nagagalaiti, nasasaktan ako mga minamahal dahil sa ilang taong ko pinag-aralan na Catholicism mga minamahal. Alam niyo po, kabaliktaran yung pangangaral ng ating mahal na pastor. Alam niyo ba mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na sabi sa akin, huwag ka magalit Brad, sabi sa akin, nagyakag sa akin, alam niyo, hawakan mo ang Bible, sundan mo ang pangaral ng mga pastor. Nung sinundan ko po mga minamahal, sabi ko, wala naman kakong mali. Sinundan ko, alam niyo po mga minamahal, unti-unti ko po na-realize mga minamahal na yung aming pinag-aralang Catholicism pala mga minamahal, na-revise na po yun mga minamahal. At doon mga minamahal, nung dumating yung time mga minamahal na kayo po ipatanggapin, pinapunta po kami sa harap tayo ng mga pastor mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal, doon ko po naramdaman mga minamahal na yung may parang may masamang amoy na lumabas sa aking katawan mga minamahal. Habang papalapit po ako sa mga pastor upang tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay nga po mga minamahal, ang iyong lingkod mga minamahal na parang may malamig na bagay na hindi ko po naintindihan sa aking sarili mga minamahal, na sa tanang buhay ko mga minamahal. Hindi ko po naranasan ng umiyak mga minamahal sa tigas na aking puso. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal sa pagkakataong yan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung balingkod mga minamahal, naghahalo po mga minamahal yung aking luha mga minamahal at aking mga pawis na hindi ko pa maintindihan ng aking sarili. Subalit mga minamahal, abang pumapatak po yung aking luha mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sa likod ng pagluhang yan mga minamahal, nandiyon po mga minamahal yung kagalakan na pinapadama po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sa patuloy ko pagdalo mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, sa patuloy ko pagdalo, hindi ko po hiniling na yung aking pag-inom ng alak alisin po yan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit sa kaabagan natin pinakamamahal na Panginoon, kami bautis po sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal, sa patuloy kong pagdalo yung mga minamahal, dahil hindi nga po makatulog mga minamahal yung abal lingkod kapag hindi po nakakainom ng alak. Subalit ng mga aral sa pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ating sa pamagitan ng pangaral po ating beloved evangelist Wiswado Almeida, ang sabi niya, pag hindi kayo makatulog, subukan nyo mag-overnight. Huwag nyo subukan. Sabi niya, mag-overnight kayo. May overnight tayo sa Amorado. Alam nyo po mga minamahal, sinubukan ko po yan mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, pagdating sa overnight, mga minamahal, sabi niya, baka hindi po tapos ang overnight, makakaidlip na kayo. Alam nyo po mga minamahal, napakahirap po mga minamahal yung hindi ka makatulog sa gabi. At tunay nga po, sinubukan ko po yan mga minamahal. Pagdating ko po doon, overnight ako, pagdating nga Sabado, hindi nga po nakatulog, wala pong alak mga minamahal. Pagdating nga Sabado mga minamahal, pag uwi ko po galing trabaho, alam niyo po mga minamahal, nagbihis na po yung lingkod, naglinis ng katawan. Ang sabi ko, magpapahinga lang mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, kapag yung pagpapahinga niya mga minamahal, nagulat na po yung lingkod na hindi na po nakakainom ng alak. Ako'y pinatulog na parang bata ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
At simula noon, mga minamahal, ako may labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi po hiniling na Evelyn, mga minamahal, yung aking pag-iinom na yan, mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Jesus, Lord. mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, kung dating kaguluhan na aking isip mga minamahal, ay yung kapayapaan, katahimikan mga minamahal na pinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, ang nangyayari ngayon mga minamahal sa aming buhay. Kung dati-dati ganito weekends mga minamahal, wala rin po ako sa bahay. Nasa barkada ako, Pasko at Bagong Taon, mga iba-iba ako sa malaki mga minamahal, wala po ako sa bahay. Wala po ako mga minamahal, lalando ako sa barkada, nagiinom kahit itong oras pa lang. Nagiinom na po mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Wala man ako sa bahay ngayon. Kahit nung overnight wala ako sa bahay, nandito naman po ako, kasama nyo, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na kung saan mga minamahal, tunay nga po labis ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa magbabagong yan mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa mga pagkapala po nyo mga dati-dati, hindi rin po ako iniwala sa patuto. Akala ko haka-haka lang, akala ko mga minamahal ay binabayaran. Wala po mga minamahal. Subalit kayo binigyan kami ng patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Tunay nga po ang Diyos po natin dito mga minamahal ay grabe mga minamahal magpala mga minamahal. Dahil dati yung aking beloved wife, nagkabilang bless niya, nagkaroon po ng bukol mga minamahal. Yan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung aking beloved daughter mga minamahal, nagmula ulo hanggang paa mga minamahal. Nagkaroon po yun ng skin diseases mga minamahal. Pero nung siya bautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, yung ang beloved daughter na dito po mismo, nung nabautismuhan po siya sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa tubig. Alam niyo po, nabautismuhan po siya dito po mismo ang minamahal sa Jesus Miracles International Ministry, San Carlos Outer Station mga minamahal. Nung siya po bautismuhan mga minamahal, yung aking beloved daughter nila punong-puno ng galis mga minamahal. Siya po inilinis, pinagaling na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po mga minamahal. Bagamat tuloy mga minamahal, yung mula na sa Malasikiwa po kami mga minamahal, hanggang dito nakakarating kami. Sabi nga nila, bakit nung araw ba sa ano, bakit napakalayo naman sambahan nyo? Napakarami dyan Christian, napakarami dyan mga study, napakarami dyan. Alam niyo po mga nahalo sa amin, magkadikit-dikit. May mga Methodist, may mga kung ano. Pero mga minamahal, sabi ko, doon kami pinagpala sa dako ng San Carlos. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, dati rin nga po mga minamahal, dati rin 5 taon nung nag-aaral yung aking beloved son and daughter. Sabay po yan na college mga minamahal kung gaano mag-provide at pinakamamahal pang Jesus. Wala po akong trabaho mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na kami po mga minamahal ay nagnanas din po mga minamahal ng trials. Financially stretching baga kung mga minamahal, kung baga sa ano yung 100 mo, halos banatin mo yun para magkasya sa 1 linggo. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po ako nagpapasalamat ng sabay ang college ko mga minamahal, yung aking beloved son and daughter. Mga minamahal, yung abal lingkod mga minamahal, takot na po mag-almusal. Alam niyo po kung bakit mga minamahal, dahil ang kasunod nun, almusal po ulit mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal Panginoon dahil sa pangangating beloved evangelist kapag wala kayong makain, subukan niyo mag-fasting, hindi kayo papabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga sa 5 taon na yan, Pasko't Bagong Taon lumipas, mga minamahal, wala pa kayong bongga pagkain mga minamahal. Pupunta kami sa gawain mga minamahal, hindi po namin malaman kung paano po tayo wala pamasahe. Subalit gaano mag-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Minsan pagdating ko sa kanto mga minamahal at pinapauna ko yung beloved wife and daughter mga minamahal, niyo po mga minamahal, sabi ko sige bauna na kayo dahil may negosyo lang kami mga minamahal ng nyug, kayo rin ng nyug, bagamat hindi po kasya. Mga minamahal, dala niyo naman po, nyug lang po yung mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal Panginoon mga minamahal. At tunay nga po pagdating ko sa kanto mga minamahal, na wag-abang ng sasakyan, alam niyo po mga minamahal, biglang may darating doon paparada. Sabi niya, Brad, saan ka? Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, doon po, saan dito ang papuntan San Carlos? Kasi dalawa po yun mga minamahal sa amin sa dako ng sa Norte, mga minamahal sa dako ng Malasiki. Saan dito ang papuntang San Carlos? Sabi ko, Brad, doon ako papunta. Sige, sakay ka na, ituro mo lang ako sa papunta. Makakarating po ko sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pag-uwi namin, hindi po namin alam mga minamahal kung ano yung aming kakainin. Yung mga panahon na yan, mga minamahal, subalit pagdating namin, kami na nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil pagdating po rito, mga minamahal, alam mo po, ang problema aming kaharapin
Ano po ang kahirapan namin harapin, mga minamahal? Alam po namin na ang Diyos po magbibigay ng lakas at sigla sa amin, mga minamahal. Siya po magpo-provide pagdating namin, mga minamahal. Paggaling dito, pagdating namin sa bahay, mga minamahal, magugulat lang po kami, mga minamahal. Yung mga umusik sa amin, mga minamahal, yung mga beloved, dahil di po ko rito, yung mga beloved, pinsan na aking beloved wife, sila po mga minamahal, magamat, nandyan po mga minamahal, alam niyo po, kakatok alam po yan. O alam ko, gabi na kayo dumating, ito, may natira kayong pagkain, ulamin nyo. Yan po, mga minamahal po mag-provide, dati pinakamamahal na pa yung mga minamahal. Yung 5 taon na yan, mga minamahal, kung dati wala kayong mamasahe, nung gumraduate yung aking beloved son and daughter, mga minamahal, kayo po'y pinagpala. Labo sa ating pinakawala, yung 5 taon na yan, mga minamahal, na kahirapan, bagamat kahirapan, ang sabi namin, alam niyo po mga minamahal, akala po na kami po mga minamahal, kahit nung dumadanas kami ng 5 taon na yan, akala po na kaming kapitbahay, napakarami namin pera. Dahil mga minamahal, kahit wala po kami laban ng aming tiyan, nakangiti pa rin po kami. Yan po sa banal na prosesya, kabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Akala ng aming kapitbahay, mga minamahal, napakarami naming pagkain, napakarami ng pera. Subalit, sa kabagan ng ating pinakamamahal, kailanman mga minamahal, hindi po kami namin naramdaman na kayo po'y pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magmula nung kayo maglingkod dito, mga minamahal, sa ministeryo ito, sa pamagitan ng ministeryo ito, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, kung dati wala po kami masakya, wala po kami mga pamasahe, ngayon po, mga minamahal, binigyan po kami ng service ng ating pinakamamahal na Panginoon po makadalo sa kanyang gawain, mga minamahal. Kaya po ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, sa pagpapala po niyo, mga minamahal. Napakaraming po totoo, mga minamahal. Hindi po tayo matatapos, mga subalit. Napakaiksi po nating oras, mga minamahal. Kaya po ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapala po niyang financial, material, physical, lalo higit sa pagpapala ng spiritual, ang lahat po ng kapurihan. Pagpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ating mahal na Panginoon Jesus sa ating pinapalakpakan. Lahat ay sabigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved George Bigaw sa pinagpalang patotoo na yan. Ganun lang kami dito, mga minamahal. Sinasabihan na may mga aning-aning, yung mga aleluya na yan. Ngunit sa kanilang sinasabi, doon kami pinagpalang, lubos na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Karamdaman namin, walang kapayapaan sa puso't isipan. Noon itong tinanggap namin ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ako mismo, mga minamahal, 25 years na akong naglingkod sa kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito ko nakita, hallelujah, sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na ang Diyos dito, kapag ikaw ay tao sa pusong, hallelujah, nagpupuri sa Kanya, siya ay great provider. Siya ay great physician. Ganon kabuti ang Diyos sa ministeryong ito. Wala kang ibang gagawin dito, mga minamahal. Itaas ang iyong kamay, ipikit ang iyong mata, magpuri ka sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ano mang problema mo, ibulong mo yan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang Diyos namin pinaglilingkuran dito, hindi bingi, hindi bulag, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang huling magpahayag ng kanilang buhay na patutuo, ang ating beloved sister, Miriam Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpababot ng dobleng paggalang sa magulang, sa ating magulang, sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Ating inaalala ang mga aral at turo ng ating kagalang-galang at minamahal na beloved Pastor Willie Stradal Almeda, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganoon po sa lahat ng mga beloved Almeda children, ganoon din po sa lahat ng beloved workers, at sa inyong lahat, mga beloved kapatiran. Isang mapagbahalang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na ako din po ay muling nabigyan ng pagkakataon upang maipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang Yoban ko dati-dati din po, mga minamahal, talagang ako po ay
andyan po na talagang napakarami ko din bisyo, mga minamahal. Andyan na napakarami akong kalayawan sa katawan, mga minamahal. Andyan din po na yung ibang lingkod, dati-rati din po, hindi po ako marunong magsuot ng may kabanalan, mga minamahal. Ngunit nung ako ay nagpatuloy lamang po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, ang lahat ng yan na mga hindi kalugod-lugod sa mata ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, ito ay inalis ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus, Praise the Lord. hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, nung aking din muling sarawain, mga minamahal, ang himala na ginawa ng ating pinakamamahal sa aking buhay, mga minamahal. Andyan po na taong 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, pag hindi ko daw po ipa-opera ito, mga minamahal, 2 taon na lamang daw po itatagal ng aking buhay. Ngunit bilang tao, mga minamahal, nung nalaman ko yan, mga minamahal, nung sinabi sa akin ng aking doktor na 2 years na lamang daw po itatagal ng aking buhay, mga minamahal, bilang tao, talagang ako ay pinanghinaan ng loob, mga minamahal, sapagkat mga panahong yan, mga minamahal, yung aking mga beloved anak, sila pa po ay maliliit, mga minamahal. At bilang isang ina na parang maiiwan mo yung mga anak mo na napakabata pa nila, talagang ito po ay isang nakakalungkot na bagay, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, pinaisip ng ating pinakamamahal na Jesus sa akin, mga minamahal, sapagkat na ako'y muling manumbalik sa kanyang banal na gawain, sapagkat nung time na yan ay yung abang lingkod isang backslider, mga minamahal, sapagkat ako ay nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Sa madalit sabi po, mga minamahal, ako ay nanumbalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At andyan po na talagang patuloy lamang po akong dumalo sa gawain ito, mga minamahal. At andyan po na nag-alay din sa unat panalangin ng ating beloved pastor. Andyan po na ako'y nag-alay din po ng mga pag-aayon ng mga minamahal at sa kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Jesus. Yung aking karamdaman na ito, mga minamahal, talaga hindi ko na po ito pinagalaw, mga minamahal. Andyan po na talagang nanampalataya po ako ng lubusan sa ating Jesus, hallelujah, sapagkat yung mga nagpapatotoo dito sa banal na harapan, mga minamahal, praise the Lord. Andyan po na yung mga karamdaman nila na may mga taning na po, mga minamahal, talagang ito ay pinagagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sounds, please. Hallelujah. At andyan po na ang ginawa ng abang ko, talagang hindi po ko talagang andyan po na nagpatuloy lamang po ako sa pagdalo sa banal na gawain nito, mga minamahal. At andyan po na yung aking karamdaman na yan na dapat ay 2 taon na lang po ang itatagal sa mundo nito, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan naman na ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Na hindi ko po lubos maisip, taong 2010 po, anong taon na po ngayon, mga minamahal, mga 2025 na po ngayon, mga minamahal. Andyan po na talagang maraming taon na idinagdag ng ating Amen. Praise the Lord. Na siya po ay talagang nagkaroon ng karamdaman, nagsusuka, mga minamahal. Lahat ng kinakain niya, ito ay kanyang sinusuka. At ang aking beloved anak, mga minamahal, ito ay dila niya sa kanyang doktor, mga minamahal, upang ipa-check up, mga minamahal. Ang advice ng doktor sa kanyang, mga minamahal, ito ay i-admit agad sapagkat nadidehydrate na po yung aking beloved apo, mga minamahal.
umuwi pa po yung anak ko mga minamahal sa bahay sapagkat kukuha sila ng kanilang mga gamit, mga minamahal. Dahil ang beloved apo ko ipapa-admit na po to sa hospital, mga minamahal. Ngunit ang aking beloved anak, mga minamahal, pinaisip sa kanya na bago sila magpunta ng hospital, mga minamahal, bago i-admit yung aking beloved apo, hintayin muna kami, mga minamahal, para ma-lehans po yung aking beloved apo, mga minamahal. Hallelujah. At sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Sadalmeda, nung dumating po kami at malehans yung bata, mga minamahal, talagang ito po ay instant na pinagaling ng ating Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Wala pa pong 5 minutes yung aking beloved apo, mga minamahal. Humingi po ng pagkain at ito po ay naglaro ng mga minamahal. Praise at the Lord. Ito po ay tuluyan ng hindi na po na-admit sa hospital, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na sa kanyang pag-iingat sa amin, sa aming tahanan, mga minamahal, sapagkat ito lamang nakaraang buwan, mga minamahal, muntik na masunog yung aming tahanan, mga minamahal, sapagkat nagkaroon ng short circuit po, mga minamahal, doon sa kuryente, mga minamahal. At isa pa po, mga minamahal, wala pong katao-tao sa aming bahay, mga minamahal. Pagdating ng aking anak, mga minamahal, talagang puno ng usok po yung bahay, mga minamahal. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa nangyari sa aming tahanan, mga minamahal, talagang ito po ay lubusang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din po, mga minamahal, akin din po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa patuloy niyang pag-provide ng aming mga pangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Sa pagpapalang physical, financial, spiritual, at hindi sa lahat. Pagpapalang spiritual, mga minamahal, at ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Sister Miriam Reyes sa pinagpalang patotoo. Year 2010, mga minamahal, na-diagnose siya na mayroong thyroid cancer. 2 years na lang yung taning ng kanyang buhay. Ngunit, dahil siya ay backslider ng mga minamahal, pinalahalahanan siya nating pinakamahal na Panginoon Jesus, pinaisip sa kanya na manumbalik. Nung nanumbalik siya, mga minamahal, nag-alay ng pag-aayuno sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin ng mga Pastor Willy Estrada Almeda, year 2010, dapat 2012, wala na siya, mga minamahal. Ngunit, napakabuti ang Diyos naming pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Year 2025 na ngayon, mga minamahal. 15 years na siya, hallelujah, iniingatan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sa ating mga baguhan, mga bisita, tanggapin ninyo si Kristo bilang Diyos at Hari ng inyong buhay. Darating ang araw na kayo din ay isa ring magpapahayag ng buhay na patotoo na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, tayo'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo aawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo aawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay itataas ka, pangalan mo'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan.
Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman, magpakailanman. Praise the Lord! Glory to God! Manatili po tayo, makatayo mga minamahal, at sabayan natin ang papuring awitin na awitin ng ating mga beloved choirs. Beloved brethren, let's all welcome Beloved Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
made a way when there was no way. He's always by my side. He said he'd never leave me. Every battle he would fight, giving me the victory. That's why I give him praise. I know he's working for my good. Oh yeah, I will praise him, victory now. Hallelujah, working for my good. That's it. This is my testimony. He made a way when there was no way. He's always by my side. He said he'd never leave me. Every battle he would fight, giving me the victory. That's why I give him praise. I know he's working for my good. Yeah. Victory now. Hallelujah.
the blood that still speaks. Now I'm forgiven, I'm called righteous, I'm made clean. There on the cross at Calvary, you gave it all to purchase me. You were the Savior and the God who set me free. Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Healing, oh God. Hallelujah. Yes, there's Joy to those who mourn. You turn ashes into beauty. The
Purihin ka. Pinupuri ka namin. Manatili. To the one who's worthy, because of Jesus, I have been saved. Now my heart cries, this is my Redeemer. In the whole night, I will give you praise. All the glory to the one who's worthy, because of Jesus, I have been changed. Because of Jesus, I have been changed. Because of Jesus, I have been Mami na mahal, huwag natin sayangin ang pagkakataong ito. Sa tuwing kumikilos sa ating kalagitnaan ng ating mahal na Panginoon, huwag tayo magpabaya. Magsumikap ang lahat. Lumuhod, lumalangin. Itaas ang ating mga kamay. Anyayaan natin ang ating mahal na Panginoon. Minsan ang pagdadaloy ang kanyang banal na presensya sa ating kalagitnaan. Kailangan ng bawat isa ang napakatamis na presensya ng ating banal na Panginoon. Dahil sabi ng Biblia, ang tao walang Espiritu ni Kristo hindi sa Kanya. Kaya kung tayo magpabaya, magsumikap tayo maminamahal. Para tinawitin ang huling awitin tayo dumalangin. Dakilat mapagpala namin Diyos sa marami sa langit. Aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus, amang banal. Sa unang dalangin ng iyong propeta, alay kami pong lahat na tinanik luhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa, mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala, magsasalangsang. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, kailangan ka ng mga anak, mga Panginoon. Aming sinasaway ang manimunahan ng kasaot. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. May panahon kay hirap bumawi. Kahit napilitin ko, ayaw ng aking tinig. Dahil sa pagsubok, o Diyos, na sa'kin ay nagkapaligid. Tila mga dilim sa aking isinig. Bakit ba may panahon tila wala ka? Hanapin man sa dalangin ko, hindi ko madala. O Diyos, ako iyong nagpili. Ang aking pangalan sa'yo hindi lingid.
Amen, God! Hallelujah! Ang suliranin, pumapatak parang ulan, parang bagyong dumarating. Ngunit alam ko, O Diyos, sa kabila nitong dilim, sa likod nitong mayroon na turuan mo ako, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon hanggang tagang ito ay mahirap, mabigas, turuan mo kung paano sa panahon at turuan mo O Diyos, na pasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap, mabigas, turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ito ay aming hinahanap. Bakit may panahon ang suliranin, pumapatak parang bagyong dumarating. Ngunit alam ko, O Diyos, kapakabila nitong dilim, sa likod nitong ulan, mayroong nagdidingding. Turuan mo Thank you, Lord! Hallelujah! Hallelujah! Patuloy natin kami na panahon ng ating Panginoon, Panginoon! Hallelujah! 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 kung paano magalang sa panahon ako ay aking hinahanap. Turuan O Diyos, nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap, mabigat, turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ito ay aking hinahanap. Sa panahon ito ay aming hinahanap. Sa panahon ito ay aking Praise God! Hallelujah! Thank you, Lord! Hallelujah! Salamat po ng Panginoon! O Diyos, nagpasasalamat sa Hallelujah! ang katagang ito, mahirap, mabigat, turuan mo kami kung paano magalang sa panahon ito ay aking hinahanap. Thank you so much, thank God! Hallelujah! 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 Hallelujah!
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. God bless you, boy. God bless you, Middleist. Hallelujah, hallelujah. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. You make me lie down in green pasture. You make me wanting for nothing. You filled my hunger with honey from your sweet, sweet word. Worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, the bottom of my heart. You are my heaven, all is forgiven, in love with you. You put me together, my love forever, I will live for you. I was on phases, wrinkled with crazes, until you came. Now I live only, simply to worship your name. Well, I've waited so long, now I saw I was wrong, I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some dirt, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong down in my heart. I wonder why I didn't love you from the start. Praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory to this loving God. Maraming salamat. Aming napakabait. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa hindi masayod, hallelujah, na talagang pagkalinga sa kanyang mga anak. Patuloy nating nadarama ang napakasilan at napakatamis. Hallelujah, ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi yan mababayaran ng mga salapi, mga minamahal. Sa totoo lang. Kaya mapalad tayo sa tuwing tayo lumalapit sa ating mahal na Panginoon, dumadalangin para sa ating mga beloved visitors. Kayo po'y maaaring nagtaka, bakit ganun na lamang kami kasigla? At parang may nakukuryenteng mga Kristiyano na nanginginig. Yan po ang silyo ng ating mahal na Panginoon, yung kanyang banal na presensya na sumasa atin. Nang sabi ng Biblia, ang lahat ng tao, yung apat na reglamento ng kaligtasan, yung pang-apat yan ay yung tayo po ay bautismuhan ng Espiritu Santo. The baptism of the Holy Spirit, yun naman minamahalang napakahalaga dahil Diyos lamang yan ang makagagawa. Hindi po natin kayang gawin yan. Wala pong makagagawa ng kapuspusan ng Santong Espiritu. Diyos ang kumikilos sa atin. Diyos ang humihipo sa atin. Diyos maminamahal ang dumarating sa atin sa tuwing siya maminamahal ay magbaba o siya ay suma sa ating kalagitnaan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamalapaing God bless you choir, God bless you instrumentalist, at salamat sa ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati. Hallelujah! Pagpapasalamat ay ating muling ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved parents in the Lord. Hindi natin makalimutan ang kanilang mga alaala, ang kanilang pong mga ginawang kumplitong halimbawa sa atin ngayon. Atin na pong nilalakaran, our dearly beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeda, assistant pastor Lina Kumon Almeda, at ganun din ating pinapabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church,
Lahat ng mga bisita, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At ganoon din po, magandang hapon na sa ating beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa mga kapatiran natin, datihan at baguhan, purihin ng ating malapay. Narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Ang sabi po ng banal na kasulatan sa San Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na yung isukat ay doon kayo muling susukatin. Ang pagbibigay, maminamahal, ay nasa Biblia. Amen. Amen. Pinapaalalahanan ang lahat ng mga anak ng Diyos na sa bawat ating kinikita, ating pong nasumpungang biyaya, may kaparte po diyan ang ating mahal na Panginoon. Nang sabi ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang yung sayo at ang sa mahal na Panginoon, dalhin mo dito sa kamalig ng ating mahal na Panginoon. Na kung saan dito kayo kumakain, dito tayo kumakain ng espiritual na pagkain. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Leviticus 27:30, ang ika-10 bahagi tandog ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Hindi atin yan. Dalawa na po ang nagsasabi ng bersikulo, Ecclesiastes 5:19 at ang Leviticus 27:30. Ika-10 bahagi at tandog. Ano po ba ang ika-10 bahagi? That is the 10% of whatever income. Anong mga pagpapala ang inasumpungan? Iyong kinikita araw-araw, lingguhan, kinsinas, katapusan. Amen. Yung mga natatanggap nating biyaya araw-araw, mayroon pong kaparte diyan ang ating malapay ng tawag diyan, ika-10 bahagi. Sabi ng Leviticus 27:30, ika-10 bahagi at handog. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ano po ang handog? Ipinaliwanag po ng propeta ng Diyos sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20 na tumbasan natin ang ikapo na hinihiling ng mahal na Panginoon. So, yung 10% na tithes, another 10% na handog, 20% pinaka-minimum, pinaka-mababa, pero katanggap-tanggap sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kagabi, mga minamahal, nanood ako ng isang patotoo, napakinggan ko yung ating kapatiran diyan sa dako ng Zamboanga del Sur. Nag-testify. Ang sabi niya, mga minamahal, bunga daw ng kanilang pagtatapat, yung kanyang tatay, matagal na may sakit, bulag, mga minamahal, sinisira nila at nagkaroon ng Bible study sa kanila, maminamahal, dahil sa may Zamboanga del Sur. Nung magkaroon ng Bible study, ang sabi na totoo talagang pagbibigay, ito po ay susi ng pagpapala. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Nung dinala nila yung kanilang tatay na bulag, maminamahal, pagkatapos mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, tumayo yung tatay nila, ang sabi niya, maminamahal, nakakita na ako! Nakakita na ako! Purihin ang ating mahal na Panginoon! Sabi ng ating mahal na kapatid, nag-testify, kapag ikaw pala ay susunod sa mga palatuntunan ng ating mahal na Panginoon, totoo ang Diyos ng kanyang mga pangako ay kanyang tutuparin din. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi pa natapos doon, maminamahal. Hindi pa natapos. Yung kanyang kapatid, yan sa may dako ng Hulusulo, nakarinig na ng mga pangangaral ng ating kagalang-galang na pastor. At nakadalo na, nabautismuhan na sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesucristo. Sabi ng ating kapatid, sabi niya, totoo talaga na kapag ang tao ay tapat sa pagbibigay ng kalikasapong bahagi tandog, sabi nga ng Biblia, maliligtas ang iyong buong sambahayan. Kasi si Sakiyong maminamahal, ang buong sambahayan niya ay iniligtas ng ating mahal na Panginoon. Mayroon po silang anak, maminamahal, patay na. Patay na, maminamahal. Dinala doon sa pastoral natin. At ang sabi, maminamahal, hallelujah, ng kanyang nanay, narinig namin, sinabi ni Evangelist Wildy Estrada Almeida, kahit patay, kayang buhay ng ating mahal na Panginoon. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Nung dinala doon, maminamahal, pinanalangin ng mga manggagawa. Pinanalangin, nagsisi sila.
Sabi ng ating kapatid sa kanyang patotoo, ang ginamit na minamahal, ang sabi nila, halimaw sa pananampalataya ng aming dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida, ikaw patay na bata, mabuhay ka sa pangalan ni Jesus. Alam niyo, maminamahal, ang sabi ng kapatid natin nag-testify, nagulat ang lahat, maminamahal na nakakita, dinala ang bata patay. Pero pagbalik ng bata, naglalakad na, nabuhay ang bata. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bunga ng pagtatapat. Kaya ang sabi nila, maminamahal, ang katapatan. Yung kanina, nag-testify, ating mga kapatid, maminamahal, pangalawa yata yun, o pangalawa, pang-apat na nag-testify, sabi nila, ang susi ng pagpapalay sa pagbibigay. Kaya sabi maminamahal ng Malakay, chapter 3, verse 8, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Sumagot ang Panginoon, oo, ninanakawan ninyo ako. Saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at handog. Imagine, maminamahal, kapag hindi pala natin ibibigay ang pag-aari ng Panginoon na ikasampung bahagi at handog, ang tawag pala sa atin ay magnanakaw. Hindi tayo, maminamahal, makatago sa Diyos. Dahil kahit saan ka pa nagtatago, sinabi ng Hebrew, chapter 4, verse 13, hayag tayo sa harapan ng ating Panginoon. Ano mang ating mga ginagawa, magtago ka man. Ngayon, narinig mo ang panawagang ito. Ang ikasampung bahagi tandog, hawak-hawak mo, ayaw mong ibigay. Kitang-kita ka ng Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga ipinapaliwanag at ipinapaalala sa atin na ang ikasampung bahagi tandog sa bawat ating tinatangkilik, tinatanggap, hindi atin yan. Kinakailangan ibigay natin, dalhin natin. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 10, dalhin ninyo ang inyong buong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Subukan ninyo ko sa mga bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala pa lamang. Isang pagpapala pa lamang. Siksik, liglig at apawan ka. Ubirtikan ka na masaganang pagpapala. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Bakit maminamahal? Dahil sabi ng Hagay, pilak at ginto ay akin. Amen. Pag-aari ng Panginoon ang lahat ng bagay. Ayaw niya ng kanyang mga anak ay magdusa, maghirap. Ang susi ng pagpapala ay sa pagbibigay ng may katapatan. Magbigay ka ng may katapatan. Mga patay binuhay, yung bulag nakakakita, naalala ko maminamahal, kagabi ko na-confirm, patotoo lang po ng ating beloved assistant pastor yan, na doon daw sa Amerika, nagkrusada yung pastor, nagkrusada, may lumapit na bulag, na ano pa, yung bulag na, ano pa yung gusgusin, yung bigar. Ibinigay yung $2, ibinigay sa pastor, at sabi ng pastor, anuhin ko yung $2, dapat ako pa nga magbigay sa'yo. Wag na, sabi niya ng pastor. Ngunit ang sabi ng bulag, hindi, ibibigay ko ito, sabi ng Panginoon. Nung ibinigay yung $2 ng bulag na ito, maminamahal, na pulubi, nagulat siya pag abot ng $2 ng pastor, nagtatalon ang bulag. Ang sabi niya, nakakakita na ako. Kaya ibig sabihin dito, maminamahal, sa lahat ng mga kapatid natin, sinabi ng 1 Corinthians chapter 4 verse 2, ibig ng Diyos ng kanyang mga anak na kanyang pinagkatiwalaan. Ano mang mayroon tayo ngayon, trabaho, negosyo, hanap buhay, pinagkakitaan, at lahat, mga farming, anumang mga araw-araw dumarating sa atin, ipinagkatiwala lang yan sa mga negosyo natin. Huwag mong kalimutan ng ikasampung bahagi tandog, pag-aari yan ng Panginoon. Ibigay mo, dalhin mo dito sa kamalig, ibigay mo sa gawain ng Panginoon upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Bakit magkaroon ng pagkain? Maminamahal, ang dami nating dapat asikasuhin. Sa totoo lang, kung magtapat tayo lahat, hindi lang ito ganitong inyong makikitang pastoral house. Maayos po natin. Ngayon, maminamahal, pagpaumanin niyo na talagang under-repair yung ating CR ng sister. Dahil pabagsak na po, ginagawa, inabutan naman ng ulan, hindi pa po naatipan. At mayroon pong mga grounded yan na mga kuryente na kinakailangan asikasuhin. Pero amin pong pinagsikapan, ayusin natin, maminamahal. Yun po ang sinabi ng Biblia. Yung ating maintenance ng ating pastoral, doon po yan kinukuha sa ating may kasampung bahagi tandog. Dahil po, maliban po diyan, mayroon pong tinatawag natin ng ministerial tithes.
Yun po ay ating pinapabot sa ating dearly beloved pastor, beloved mama, dear beloved children. Yan po ang proseso na atin pong ginagawa sa ating banal na iglesia. Kaya maminamahal, kung gagawin po natin ito, isang tiyak na bagay, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Maaaring ang kagalingan ay nandyan sa inyong kamay. Ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang tayo pagpalain. Alam na po natin to, sa bawat 100,000, 220,000, sa bawat 1,000, 2,000, sa bawat 1,000, 200, sa bawat 100, 20 pesos, pinaka-minimum 20% times 0.2. Pero ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, ang 20% ay sa mga baguhan lamang. Sa kaliligtas lamang, sa mga matatapat ng Kristiyano, nagdaragdag na sila. 30%, 40%, 50% na po ang kanilang binibigay. The more you give, the more you will be blessed. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi Guzman, upang ipagpipri na po yung ating pagkakaloob na yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon.
the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pagpalain po tayong lubos sa ating Diyos na buhay, lalong-lalo sa mga matatapat na mga Kristiyano. Tayo pong lahat ay tumayo. Tayo pong lahat ay tumayo, maminamahal. At dito na po tayo sa huling yugto ng balagawain. Ang pagiginig ng Ebanghelyo na kaligtasan, dali nating pinagpalang mangaral. Dito po, beloved preacher, Mary Jobin Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin mo na mahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan at pinakamama na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. Sa pagkataon, binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa buong araw tumala Panginoon. Bapon lahat sa pandalangin na aming iginaganap minaman Evangelista Waldes Estrada Almeida. Ayon po mga minaman na mamanggagawa. Humihingi kami ng kapatawaran sa mga kami nasupan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa ng mga Pinoon. Huwag mo naman tingnan namin ng pagkasala o di puso nagsisisi sa oras na ito. At sa pag-aaral ng mga salita, lagi sa mga salita, patabang lingkod sa ganang aking wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit kami timundalo yung papapalang espiritual. Sa minamal kapatid sa dako ito, lalo ang minamal ng mga bisita. Pagpalay mo kami lahat, Panginoon, at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, demonyong antok, kumain to cast out, and the mighty Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tayo na po't mga minamakaupo at po lahat mga minamahal ay ako rin po'y bumabati sa kapinturutan ng ating pong bilabadon preacher. Sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po'y amin pong unang welcome sa ating pong Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At talagang dapat makinig tayong mainam. I only got 20 to 3 na. Ibig sabihin na dahil napakasarap magpuri sa araw ng linggo, araw ng biyernes, araw ng miyerkules. Sometimes talagang kinakailangan habulin natin yung oras. Amen? Amen? Pero dapat mga anak ng Diyos din dapat excited sa bawat portion o sa bawat ginagawa sa ating pong banal na gawain. Hindi dapat inaantok ang mga anak ng Diyos. Lahat ng mga hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Waldes Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders, ang kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Walang matutulog mga minamahal. Ating basahin dito sa aklat ng Malakias, ang kabanata ay 3, talata ay 3 hanggang 4. Tagalog muna and then right after that ay sa English natin i-flash. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Malakias, Kapitulo 3, ang talata po ay 3 hanggang 4. Ganito pong sasabi, at siya'y mauupong gaya ng mangingintab na mangdadalisay ng pilak, at kanyang dadalisayin ang mga anak ni Levi, at kanyang pakikinising parang ginto at pilak, na sila'y mga handog sa Panginoon ng mga handog sa katwiran. Kung magkagayoy ang handog ng Juda at ang Jerusalem ay magiging kalugod-lugod sa Panginoon, gaya ng mga araw ng una at gaya ng taon ng una. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Atin muna ang pamagatan ng ating pag-aaralan, the need to pass the refiner's test. Alam po niyo mga minamahal, meron tayong kinakaharap na tawag natin kung sa eskwelahan ay pagsusulit. Sa bawat araw mga minamahal and until the day na tayo po mga minamahal ay haharap sa mahal na Panginoon, meron tayong tinatawag na refiner's test. Amen? At ang sabi niyan mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay nakakadumadaan sa mga pagsubok na yan o pagsusulit na yan, tayo nakakaranas ng mga sometimes
masakit. Amen? Amen? Sometimes, para bang pinagtakluban na tayo ng langit at lupa. Amen? Have you heard one man saying, na sasabi sa kanya, Brad, medyo broke ako ngayon eh. Pag sinabing broke, mga minamahal, walang pera yan. Amen? Walang halaga ang kanyang pagkatao. Ginagano natin, mga minamahal. Yan ay sometimes ginagamit yan sa mga salitang kalye. But just to test or just to express na sila po ay may mga pinagdadaanan sa buhay. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag tayo po mga minamahal, ay sinasabi natin broken or under sometimes meron na test na ginagawa, mga minamahal, pagsubok sa buhay. Tayo po mga minamahal ay pakiramdam natin wala tayong kwenta. Amen? Yung ating mga pinanghawakan na pinagmamalaki nagiging walang kabuluhan lahat yan. Pag sinabi ng doktor, 3 araw ka na lang, maski na ikaw ang pinakamayaman sa ibabaw ng mundo, bilhin mo man yan, hindi ka gagaling, hindi mo magawa. Bakit? Sapagkat hindi mabayaran ng pera ang buhay ng tao. Tanging ang Diyos ang nagbibigay nito sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sometimes brokenness is a process to create something beautiful. Kaya dumadaan ang tao sa pagsubok o refiner's test dahil gusto ng Diyos ihanda ka sa isang mas malaki at kapakipakinabang na tungkulin sa kanyang plano na sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang ilan, mga nakita nyo, may iba't iba tayong tinatawag na pinagdaraan ng mga problema. Bakit sa'yo? Grabe. Ikaw ay sometimes naging walang silbi. Yung ilan naman, simple lang. Amen? May lagnat lang. Tapos dahil sa lagnat niya, lumapit sa Diyos, pinagpala. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But the thing is, kapag matindi ang pinagdadaanan mong pagsubok sa buhay, ibig sabihin, grabe ang gagampanan mo sa salvation ng sanlibutan. Amen. Amen. Kung ikaw ay parating lumuluha sa araw na ito, ibig sabihin God is preparing you for something. Ang sinasabi niya, mga minamahal, huwag mong tignan kung anong nasa harapan mo ngayon. Ang tignan mo kung anong plano ng Diyos at pagtiwalaan mo ito. Sapagkat walang bagay na nangyayari sa iyo na hindi sa ikabubuti ng bawat anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, refiner's process of purifying His chosen people. Ito daw po, mga minamahal, kung titinan nyo yung binanggit doon na lahi, Levita, the Levites. Amen? And he shall sit upon as a refiner of the prepared silver, and he shall purify the sons of Levi. Sino ba ito sa Levi, mga minamahal? Kung babalikan natin ang mga pangalan ng nakaraan, sila yung pinagkalooban, mga laga doon sa banal na gawain, household of God. Amen? Ito yung mga full-time workers. Ito yung mga part-time workers. Ikaw at ako, mga minamahal, tayo tawag sa ating mga kamanggagawa ng Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, kung ikaw ay tinawag ng Diyos, we need to pass this refiner's test. Kailangan mo mapagtagumpayan ito, mga minamahal. Kaya ang other way of saying, walang atrasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lahat na nakaranas ng pagsubok sa buhay, napahiya, umiyak, nasaktan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero tingnan nyo, buhay pa rin tayo ngayon. Tingnan nyo, pinagpapala pa rin tayo ngayon. Tingnan nyo, mga minamahal, before akala mo ang importante para sa sarili mo lang, now you started to care for others. Nagsimula ka ng isipin ng iyong kapwa. Hindi po pwedeng ikaw lang, sapagkat ang sabi ng Diyos, mga minamahal, help carry the burden of your brethren. Magsama-sama kayo until the day that Jesus will come. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Why do we experience brokenness?
We are created in the likeness and image of God. Sa totoo lang, perfecto. Amen? Nung tayo mga minamahal ay nilalang ng Diyos, perfecto ang tao mo minamahal because we are created in the likeness and image of God. Pero bakit mga minamahal, tayo nakakaranas ng brokenness? Because habang tumatagal ang panahon, mga minamahal, ay mayroon tinatawag tayong nakukoveran tayo ng tinatawag na kasalanan. Mayroong mga dirt, mga alikabok na mga ginagawa natin sa araw-araw. Meron tayong mga wrong decisions that sometimes we decide based on our own knowledge and understanding. Hindi man lang natin naaalala ang Diyos pagdating sa mga bagay na akala natin kaya natin na. Amen? And kapag brokenness comes, dahil hindi mo tinanong ang Diyos nung ikaw ay nagdesisyon, saka mo sasabihin, bakit ako dumaranas ng ganito? Nasaan ang Diyos? Pinabayaan, nasaan ata ako ng Diyos? Sometimes ang ilan nagagalit pa sa Diyos. Pero nung nagdesisyon, mga minamahal, hindi man lang naisipan na tanungin ang Diyos. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag ang sinasabi ng Diyos, mga minamahal, the trials and brokenness in this life are God's mercies in disguise. Ito daw po yung mga minamahal ay mga pagpapala, pero sa unang tingin parang ayaw mong tanggapin ang pagpapala dahil pangit ang kanyang pagkakapackage. Pero kapag sinubukan mo itong tanggapin na may pagtitiwala sa Diyos, makikita mo ang kanyang pangako nandun pala sa loob. Kaya ang ilan sa atin mga minamahal, nung may karamdaman tayo, sabi ng doktor, 2 years ka na lang, 3 years ka na lang, 1985, patay ka na. Amen? Yung ating mga kapatid, ang sinasabi sa kanya, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. So, ibig sabihin, nagdadalawang isip ang ating mahal na kapatid. Ang dami-daming nagsasabi na dapat gawin. Pero ang sinasabi niya, mga minamahal, ang kanyang naririnig sa Jesus Miracle Crusade, kapag nagtiwala ka sa Diyos, may kapangyarihan ng Diyos tumugon ng iyong panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating mga kapatid, mga minamahal, bagamat napakainit, dumalo sa krusada. Hanggang ngayon, ang ating mga kapatid, buhay pa. Bakit? Nasa kamay ng Diyos ang buhay ng at bawat isa sa atin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. No matter how broken we are, kapag tayo po mga minamahal ay pinadaan sa kamay ng isang, sabi natin, expert. Kapag sinabi natin mga minamahal, pinadaan mo sa isang nagiging masterpiece, ang isang broken item. Ang upuan, ibigay mo yan sa magaling na talagang manunukit, magiging napakagandang upuan, mahal yan, magiging mahal. Yung mga paintings, yung mga kotse, nagiging vintage car. Bakit meron tinatawag na antique na mga bagay? Dahil pinadadaan ito sa mahabang panahon at pinag-iingatan ng mga master's hand. Ganon din ang buhay ng tao, mga minamahal. Gaano man ka broken ang buhay mo ngayon, addict ka man ngayon, problematic, natatakot ka ngayon, ang dami mong problema sa buhay, may karamdaman ka ngayon, o anumang bagay na iniyak mo araw-araw, mga minamahal, dahil nasaktan ka, hindi mo nagawa ang pangarap na gustong pangarap, God is able to turn you into a masterpiece. Kaya kanyang gawin isang obra maestra kung ikaw lamang ay matutong magtiwala sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklat ng awit, pakibasa, awit 51, talatay 16 hanggang 17. Aklat po ng mga awit sa kabanatay 51, talatay 16 hanggang 17. Sapagkat hindi ka nalulugod sa hain, na kung dili ay bibigyan kita, wala kang kaluguran sa handog na susunugin. Ang mga hain sa Diyos ay bagbag na loob, isang bagbag at may pagsisising puso, O Diyos, ay hindi mo wawaling kabuluhan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen?
Tingnan niyo mga minamahal ha. For thou desire not a sacrifice. Maraming tao mga minamahal, they just enjoy life and sasabihin lang, bigay lang naman ako na ikapuko eh. Hindi nasususulan ng mahal na Panginoon. Ang kailangan ng Diyos ay yung puso ng taong lumalapit sa Kanya. Amen? Ay, hindi ba rin, dumadalo naman ako 3 times a week eh. When you are here, nasaan ang puso mo? Nung nandito ka, mula kanina mga minamahal, have you tried saying, thank you Lord? Nasubukan mo bang magpasalamat sa Diyos? Some of us, mga minamahal, grabing pagkilos ng banal na presensya, pero para lang tayong nanonood at parang tulalang-tulala. Because ang puso natin ay malayo sa Diyos. Ang kailangan ng Diyos, mga minamahal, ay hindi lang ikaw ay nandito, present ka, pero malayo naman ang isip. Hindi yon ang gusto ng Diyos. Ang gusto niya kapag nandito ka, buong buo, narito ka, pinupurit, pinapasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, for thou, you, O God, desire not the sacrifice, else would I give it. Sa totoo lang, napakadaling magpalakas sa Diyos kapag ang gusto lang niya ay pera lang o anumang mga material na gusto nating ibigay. Pero hindi yun ang gusto ng Diyos eh. Ang gusto ng Diyos, mga minamahal, else would I give it. Thou delightest not in burnt offering. Next. The sacrifices of God are a broken spirit. Nung dumating ka dito, mahal na Panginoon, nasasaktan ang loob ko, dala-dala ko pa rin yung aking talagang natamaan ako at napahiya. Iyon ang magandang sakripisyo sa Diyos. Magsumbong ka, sabihin mo sama ng loob mo, natatakot ako mahal na Panginoon, ang daming problemang dumarating sa akin. Tell that to God because that is the broken spirit. God is waiting. Pinapakinggan yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subukan mong dumating dito mga minamahal. Sabihin mo kung anong mga sama ng loob mo sa Diyos. 1, 2, 3 awit, ramdam mong banal na presensya. Bakit? Ang sabi ng Diyos, O God, thou wilt not despise. Yung mga puso na yan, na pag dumating ka dito, nanalangin ka, lahat na nararamdaman, hindi mo kailangan magsinungaling. Kung ano nararamdaman mo, sabihin mo, galit ako ngayon, mahal na Panginoon. Dahil nasaktan ako. Gusto kong gumanti, mahal na Panginoon. Sabihin mo lang. Ipaparamdam sa iyo ng Diyos kung kanyang kasagutan. Go back to the Bible. Bumalik ka sa banal na salita ng Diyos. At malalaman mo, yung galit mo, pag naramdaman mo ang banal na presensya ng Diyos, mawawala. Yung takot mo, mawawala. Yung mga pinoproblema mo, na ikaw ay makulong o kung anong bagay, mawawala yan. Bakit? Siya ang prinsipe ng kapayapaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Hindi ka magawang hindi pakinggan ng Diyos kapag ikaw ay nanalangin, sinasabi ang iyong mga nararamdaman sa Diyos. Let's learn from the life of Isaiah, Prophet Isaiah. Who is Isaiah? Bakit? Anong meron ang si Propetang Isaiah, mga minamahal? Ating basahin ang talata, mga minamahal, Isaiah chapter 1, verse 1. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaiah, kapitulo 1, talata po 1, ganito po sasabi, ang pangintain ni Isaiah na anak ni Amos na nakita tungkol sa Juda at Jerusalem sa mga kaarawan ni Urias, ni Jotham, ni Ahaz at ni Isaias na mga hari sa Juda. Si Isaiah naging propeta sa loob ng 4 na reign na hari. Pinakamahaba. Amen. Ang haring pinagdaanan niya, si Uzziah, si Jotham, haring Ahaz, at saka si haring Hezekiah. Lahat kings of Judah. Yung kanyang mga prophecy ay nanatiling tuloy-tuloy, mga minamahal. At ang sabi diyan, kaya doon masasabing pinagpalang lubos si Propeta Isaiah.
sa verse 2 at saka 3 kindly. From the book of Isaiah chapter 20 verses 2 up to 3. Dito po sa Aklat ng Isaiah, Kapitulo 20, ang talata po ay 2 hanggang 3. Nang panahong iyon ay nagsalita ang Panginoon sa pamamagitan ni Isaiah na anak ni Amos na nagsabi, ikaw ay umaon at kalagin mo ang kayong magaspang sa iyong mga balakang at magubad ka ng iyong panyapak sa iyong paa. At ginawa niya yon ang gayon at lumakad na hubad at walang panyapak. At sinabi ng Panginoon kung paanong ang lingkod na si Isaias ay lumakad na hubad at walang panyapak na 3 taon na pinakatanda ng pinakamanghaan sa Ehipto at sa Ethiopia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Merong isang taong manggagawa ng Diyos, propeta ng Diyos. Amen? Na maging ito maaring sa ngayon, meron tayo, ikaw ay worker of God, preacher of God, elder of God, pastor, o ikaw man ay mga awit, o ikaw ay ordinaryong Kristiyano, pero kasama ka sa ubasan ng mahal na Panginoon. Si Isaiah, mga minamahal, one thing that I admire, yung grabing pagsunod niya sa salita ng Diyos. Isang araw, sinabihan siya, mga minamahal, Isaiah, mangaral ka, pero alisin mo ang iyong panyapak, pati yung damit mo, mangaral ka ng hubad. Kung tayo yan, mga minamahal, sinasabi ko sa inyo, katakot-takot na pagbabatikos ang gagawin natin sa nagsabi sa atin. Sobra na yan. Wala na yan sa katinuan. Hindi na yan praktikal. Amen. Sometimes ang tao hindi marunong magtiwala sa Diyos. Sometimes ang tao pinipili ang gustong sundin sa salita ng Diyos. Kung ikaw ay totoong anak ng Diyos and you have to pass through those mga refiner's test, kailangan matuto kang magtiwalang buong buo sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Oo, sa totoo lang, mga minamahal, maraming Kristiyano, pinipili lang ang gustong sundin because they thought they are learned people. May pinag-aralan sila. Brother, sister, hindi na yan tamang ginagawa mo sapagkat nawala na yan sa kaayusan. Bakit hindi sinabihan ni Isaiah, mahal na Panginoon, mangaral ka, walang suta, panyapak, buhubad? Taon pang pinabili lang, mga minamahal. Pero ang totoong nakapasa sa refiner's test, yung taong mas kinaalam niyang ito'y mukhang may mga doubt sa buhay, nagsasabi pa rin, yes, Lord, I will follow you. Amen? Amen? Yung matutong magsabi ng, upo, mahal na Panginoon, I am here. Magsalita ka, susunod ako. Yan ang nawawala sa mga Kristiyano ngayon, mga minamahal. They thought they're better than the God. Ang alam nila, sila'y mas magaling pa sa Diyos. Mas magaling pa sa mga mangangaral. Mas magaling pa sa mga pastor. Kaya kapag may nabanggit sila, nakita nilang akala na taliwas dun sa kanilang napanood sa TV, nabasa sa libro, o anong magkwentong kanilang napakinggan, sasabihin nila, mali yan. Ang ginagawa nila, lumilipat. Amen? Tawag natin minsan ang ating preacher, grasshopper. Amen. Di ba palipat-lipat? Ba't ka kalilipat? Pare-parehong Diyos. Iisang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mali lang, kaya ka lumilipat because ayaw mo nang napapakinggan mo na sinasabi ng mahal na Panginoon. Pero kung tayo po, mga minamahal, ay gusto nating makapasa sa refiner's test, handa tayo by heart, by mind, and by soul, ano man ang sabihin ng mahal na Panginoon, nagtitiwala tayo sa Kanya. Ang ating nakikita ay kung ano lang ang naaabot ng ating mga mata. Pero ang nakikita ng Diyos, beyond miles, thousands, billions away. Kung anong mangyayari sa atin, alam niya ng mahal na Panginoon. Kaya sinasabi niya, anak, huwag kang dumaan diyan, dito ka sa baku-baku. Maski na baku-baku yan ang tamang daan. Yung gusto mo, mapapahamak ka diyan. And then Christians should always say, yes, Lord, I will follow you.
Pagdating mo habang ikaw ay naglalakad sa bago-bago, umiiyak ka, nasasaktan ka, nababagok-bagok ang ulo mo, pero you still continue to walk because you trust our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal ay sometimes may mga bagay na nangyayari. Sabi ng verse 3, and the Lord said, like as my servant Isaiah had walked naked and bear fruit for 3 years, for a sign and wonder upon Egypt and upon Ethiopia. So ibig sabihin mga minamahal, what made an ordinary man, Isaiah, reflect such obedience unto the will of God? Wala sa kanya yung tinatawag nating pride sa buhay. Lahat ng mga natutong tunawin at talagang pulbusin ang pride ng kanilang buhay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? We fail to obey because we believe we can manage. Napatutunan ko na yan, nabasa ko na yan. Dami kong theory sa buhay na nakita ko na. Amen? Meron tayong pera, kaibigan, edukasyon, experience, napakarami. We disobey because we believe di naman masama ang ating ginagawa. Naiintindihan tayo ng Diyos. Yun ang ating parating sinasabi. Totoo, naiintindihan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Pero, hindi siya tumitigil magturo sa atin. Hindi niya inaasahan patuloy kang magpapaintindi. Dapat, sa bawat experience na atin nagagawa, pagkakamali, natututo ang mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Let's talk about the consequences of pride. Tingnan niyo mga minamahal, kung magpapatuloy tayong ganyan, marami pa tayong sinasabihan mga minamahal, sige mga anak, balik ka na. Dahil nasaktan ka, hindi na pinag-usapan yan. Ang kailangan magtiwala ka sa Diyos. Kaya ka na dumaan sa ganyang pagsubok, dahil may gustong ipagawa sa iyo ng mahal na Panginoon. To practice you, to give you strength, at magawa mo yan. So, sometimes tayo po mga minamahal, pinagdududahan natin ang salita ng Diyos. Ang ginagawa ng ilan, tumitigil tayo maglingkod. Amen? Because, sasabihin natin, mali na yan, nasaktan ako. Pero tingnan niyo mga minamahal, kung magpapatuloy ka diyan, mga minamahal, maraming tao, mga minamahal, are proud, hindi nila kasi alam ang consequences. Kapag dahil sa ngayon, okay lang. Pero tingnan mo mangyayari pagdating ng sa hinaharap. Isaiah chapter 6, verse 1, ang sinasabi niyan, si King Uzziah died, and Isaiah is asking the Lord for us to understand what kind of king is Uzziah. 2 Chronicles, kapakibasa. Ikalawang Kronika, kabanata ay 26, talatay 3 hanggang 5, italon sa 16 hanggang 21. Aklat po ng Ikalawang Kronika, kabanata 26, talatay 3 hanggang 5, talon sa 16 hanggang 21. Ito pong nakasulat. May 16 na taon si Uzziah nang siya'y magpasimulang maghari, at siya nagharing 52 taon sa Jerusalem, at ang pangalan ng kanyang ina ay si Jekolea na taga-Jerusalem. At siya gumawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon, ayon sa lahat na ginawa ng kanyang amang si Amasayas. At siya'y tumalagang hanapin ang Diyos sa mga kaarawan ni Zacarias, na siyang maalam sa pangitain sa Diyos. At habang kanyang hinahanap ang Panginoon, pinagiginhawa siya ng Diyos. Step mo na dyan, kapatid. Tingnan nyo nung siya'y bata pa, mga minamahal, ay siya na po, mga minamahal, ay pinaghari na naman. Grabe! So, that time, kasi mga minamahal sa kanilang tradisyon, kung tingnan nyo yung Google, at culture, as per culture scholars natin, people of Judah are matured at the age of 13. They decide not based on feelings. Anong ibig sabihin niya, mga minamahal? Pag nagdidesisyon sila, lahat base sa salita ng mahal na Panginoon. Kapag sila'y gustong-gusto nilang, ako ba'y dadalo o hindi?
Hindi sa feelings, ay may lagnat ako. Hindi na muna. Hindi ganon. Pag sila nag-decide, ano bang sinasabi ng Diyos? Kapag ba ako'y dadalo, pagagalingin ako? Para ako'y tuloy ang makadalo. Ganon. That's how matured yung mga tao sa Huda, mga minamahal. At tignan nyo, at the age, mga minamahal of, yung 18 grabe na ngayon mga minamahal. Sometimes umabot ng 30. Ang ilan sa atin mga minamahal, kapag mag-isip pa rin, parang bata pa rin. Amen? Kung ano-ano pa mga pinagagawa sa desisyon sa buhay. Pero true Christians na passing the refiner's test, dapat as early as now, mga minamahal, anumang oras ka nakakilala sa mahal na Panginoon, natututo kang basahin kung ano ang itinanim ng mga salita ng Diyos sa iyong puso. Pinalalago ito. Paano lalago yan? Dadalo ka ng dadalo sa banal na gawain. Magbabasa ka ng magbabasa ng banal na kasulatan. Manunod ka sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Aatin ka sa mga Bible studies at mga banal na gawain. At patuloy mong isa sa pamuhay ang mga natututunan mo at pinagbubulay-bulayan araw-araw. That is how to grow your faith. Ganon dapat ang ginagawa ng mga Diyos. Kaya sinasabi natin, napakalagang meron kayong Biblia. Lahat ng mayroong Biblia, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo, lahat, pagtanongin ko ito, lahat ng may tao, sino walang cellphone, lahat yan, walang magtataas, dahil lahat may cellphone. Pero walang Biblia. Amen? Amen. Kung cellphone is your connection to people and your family, the Bible is your connection to God. Amen? Amen? Kaya hindi mo dapat inaalis ang Biblia sa buhay mo dahil napakahalagang mabasa mo ang bawat talata na yan, magsisilbing gabay mo sa bawat desisyon mo sa iyong buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At anong sinabi ng verse 4, mga minamahal? And he did what was right in the sight of the Lord, according to all that his father Amasiah did. Sa verse 5, and he sought God in the days of Zechariah, who had understanding in the visions of God. And as long as he sought the Lord, God made him to prosper. Lahat ng naghahanap sa kalooban ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag hinahanap mo ang Diyos, pinagpapala ka ng Diyos. Amen? Kaya ako'y nagtataka, bakit may mga taong pag kinausap mo, ayoko nang dumalo, ayoko nang hindi na ako pinagpala. Kapag ikaw ay aalis, manggagawa ka, for example, aalis ka, sa palagay mo, nung nasa loob ka, di mo naramdaman na pinagpala ka, pag lumabas ka, sa palagay mo, pagpapalain ka, hindi mo rin lalong makikita ang pagpapala ng Diyos. Amen. Ang gusto ng Diyos, hindi ikaw ay para lumayo sa Kanya. Ang gusto niya ay para lumapit ka sa Kanya. The more you come closer to God, the more blessing ang natatanggap ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pinagpapala ng Diyos ang mga taong umahanap sa Kanya. Maraming tao problematic and became broken for they do not seek God in their lives. Nagiging broken sila. Hindi nila, tinatrabaho nila ito na mag-isa. Hindi nila hinihingi. Tawag natin dyan, they took God for granted. Second priority, second chance na lang ang Diyos. Ako muna, kaya ko muna to. Kaya nga ako pinag-aaral pinagtapos pinagpala ko solving ko ito mag-isa ko. Nagkakamali ka sa paniniwalang yan, kapatid. Sa bawat yugto ng iyong buhay, hanapin mo ang gabay ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pati sa, ano mang gawin mo? Pag-aaral, pagtatrabaho, pag-asawa, lahat. Amen. Magtanong ka sa Diyos. Anong mensahe niya sa buhay mo? Maraming tao nagdidesisyon mag-isa. Love na love ko Grabe talaga Amen? Pero kapag binugbog na at nakakita na ng star, dahil sa kabugbog sa kanya sasabihin, bakit ba naman pinabayaan mo ako? Nung nagdesisyon, hindi niya pinakinggan ang Diyos. Pero nung nagkaproblema sa kanya, sinisisi ang Diyos. Hindi ganon. Amen. In all thy ways, acknowledge Him.
Proverbs chapter 3. Basahin muna natin Proverbs chapter 3, verse 5 up to 6. Kindly. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Kawikaan sa Banata ay 3, talatay 5 hanggang 6. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Napapahamak ang tao dahil nagsasarili sa kanyang mga lakad. Napapahamak ang tao dahil paggising sa umaga, hindi man lang magawang manalangin, mahal na Panginoon. Ang dami kong gagawin ngayon, huwag mo kong pababayaan, huwag mo pabayaan ako mag-isa. They just go up, change their clothes, take a bath, amen? And then go to work. Pagkatapos doon, nakakandalo-loko ang buhay. Ngayon, mga minamahal, nakita nyo, almost 2 weeks, wala akong mga minamahal. Tingnan nyo kung gaano kapangyarihan ng Diyos. Ginanap dito sa Pilipinas ang second World Skills ASEAN sa Manila. At it so happened na kami ang in charge. Ako ang in charge. Hindi ko alam kung paano gagawin, mga minamahal. All what I did, sabi ko sa ating beloved Lord and preacher, Kuya, mawawala ko. Prayers. Amen? So alam ko, malakas ang loob ko doon dahil alam ko may mga tuhod na nakaluhod para ako ay samahan sa panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nandiyan ang mga manggagawa at mga pastor, mga minamahal. Lahat, I know God is with me. Alam po niyo, mga minamahal, kung titignan niyo, for the very first time, the biggest ASEAN delegates sa World Skills ASEAN Nation. Dati, ang pinakamahaba, malaki is 22 sa Singapore. Sa atin dito ngayon, 32 skill areas. And more than 1,000 na mga delegates galing sa ibang bansa, ASEAN Nation. Paano namin gagawin yan? Protocol-wise, security nila, anong gagawin? Mga problema nila, mga individual differences, paano gagawin? Pero nagtataka kami, mga minamahal, sa nung aking assistant technical delegate. Kapag kami nagbigay ng desisyon, yung mga matataas na tao, they started to say, yes, we abide with your decision. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sa totoo lang, kung talagang tos-tos, sabi ko, naku, gulo-gulo ito. Sabi ko, dahil lahat sila may paniniwala. Pero when you start your day with a prayer, I tell you, bawat desisyon na gawin mo, ang mga taong kontra, hihipuin ng Diyos, magsasabi at sasama, tama ang sinasabi mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kagabi lang natapos, mga minamahal, ang ating World Skills, nagkaroon ng closing. Ended with 12 gold medals ang Pilipinas, 7 ang silver, 8 ang bronze. Tingnan niyo, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, ganun kagrabe kumilos ang mahal na Panginoon. Sabi ko, supposed to be sa akin, mga sweetheart, hindi na ako uwi. Noon, hindi na ako uwi. Dahil pagod lang ako. Pero naisip ko, nasaan ang mga taong, kung nasaan ang mga taong lumuhod para ako'y pagpalain, kailangan bumalik ako doon para magpasalamat ka sa mga Kristiyano na nagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang, I can attend sa mga churches na malapit doon sa Manila. Pero bakit kailangan bumalik? Matuto tayong magpasalamat sa Diyos. Anywhere, God is there. Pero makasama mo at makamayan mo man lang ang mga taong nanalangin para ko ay pagpalain, isang pagpapala na di mababayaran yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag ikaw nag-iisip, ay mas kinasana magdadalo ng problema, sige. Pero tignan mo, saan ka ba dumalo at saan ka ba pinagpala? Kung saan ka dumalo at doon ka pinagpala, bumalik ka. At doon, sabi ng mahal na Panginoon, doon ka gagamitin ng mahal na Panginoon. Amen? May hari dito, mga minamahal, ginawa niya yung gusto niya, pareho naman eh. Pero napahamak siya. Kung anong sinabi at saan ang sinabi ng Diyos na ikaw ay maglingkod at magpuri, pumunta ka doon. Dahil ibig sabihin, may mga kaluluwang nangangailangan ng iyong pagpapalang may kwento sa kanila. At sila rin ay pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, sa ating pong buhay, mayroon tayong tinatawag na, di ba, we go back to our God.
Babalik tayo sa totoo lang. Sometimes nakakapag-desisyon tayo ng mali. Amen? Lumalaki ang ating ulo. Kung ating babasahin ng verse 16, sabi, 2 Chronicles chapter 26, verse 16, ituloy natin yung binabasa natin kanina. Verse 16, tinan nyo. Amen. Ganito po pagkakasabi. Ngunit nang siya'y lumakas, ang kanyang puso ay nagmataas, na anupat siya'y gumawa ng kapahamakan, at siya'y sumalangsang laban sa Panginoon niyang Diyos, sapagkat siya'y pumasok sa templo ng Panginoon upang magsunog ng kamangyan sa ibabaw ng dambana ng kamangyan. Amen. 17. Ito po sinasabi, at si Azarias na saserdote ay pumasok pagkatapos niya at kasama niyang 80 saserdote ng Panginoon ng mga matapang na lalaki. Amen. Diretso mo lang. Sa 18, at kanilang hinadlangan si Oseas na hari at nagsipagsabi sa kanya, hindi nauukol sa iyo, Oseas, na magsunog ng kamangyan sa Panginoon, kundi sa mga saserdote na mga anak ni Aaron, na mga itinalaga na magsunog ng kamangyan. Lumabas ka sa santuaryo, sapagkat ikaw ay sumalangsang, hindi magiging karangalan sa iyo na ganang Panginoong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. The problem with Christians, kapag pinagpala, nakakalimutan nila yung nagpalang Diyos. Amen? Amen? We focus on the blessing, but never say thank you to the blesser. Hindi tayo man lang magawang magpapasalamat sa Diyos na nagbigay ng mga pagpapala. We become so proud. Pag tayo pinagpala, di na tayo pwedeng utusan kasi elder na tayo, song leader na tayo, may kotse na tayo, mayaman na tayo. One thing more, ang ginawa ng hari, mga minamahal, he did something which doesn't told him to do. Sa verse 18. Kapag ikaw ay pinagpala, tinawag ka mga awit, maging mga awit ka. Kapag pinagpala ka maging manggagawa ka. Kapag ikaw ay tinawag maging mga taga-bigay, giver, o whatever, ikaw ay taga-share ng iyong pagpapala, do it. Huwag kang gumawa ng sarili mong desisyon kung patungkol sa pagsunod sa utos ng mahal na Panginoon. Dito, mga minamahal, hindi niya katawagan ang mag-alay ng kamangyan. Dahil naging hari na siya, naging famous, yumaman dahil pinagpala ng Diyos, dahil siya ay sinunod niya ang kalooban ng Diyos, pero nung siya pinagpala na, lumaki na ang ulo, nagsimula na siyang gumawa ng bagay sa kanyang sarili. Amen? So, sa ano nangyari, mga minamahal, sinabihan siya na araw, huwag mong gawin ang isang bagay na hindi binagay sa iyo ng Diyos. Dahil hindi magiging kapurihan yan sa iyo. Hindi magiging pagpapala yan sa iyo. So dapat matuto tayo kung paano alamin, sundin ang mga sinasabi ng mga namiminuno sa atin, mga nangangasiwa. At kung ano saan tayo, mga minamahal, ganapin mo yan. Huwag kang magsulo. Amen? Huwag kang magpastor ng sarili mo. Nandito tayo, mga minamahal, because we don't know how to save our soul. Nandito tayo, mga minamahal, dahil doon hindi natin alam kung paano tayo mabuhay na mapayapa. Paano pagpalain ng Diyos. Pero nung tayo nakakilala sa malapay sa pamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinuruan tayo ng mga pastor, ng mga preachers, ordained preachers. Tinuruan tayo kung paano mabuhay. Nung sinunod natin, pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. Gumaling ang karamdaman mo, nalutas ang problema, nakita maraming himala. Amen? Pero nung tayo na pinagpapala, mukhang bakit parang ngayon masyado na tayong maalam sa mga bagay. Hindi na tayo basta-basta sumusunod. Kaya tayo nandito, mga minamahal, because we don't know how to save ourselves. Kailangan natin ang salita ng Diyos. Kailangan natin somebody who can explain it to us. At kapag yun, mga minamahal, na nangyari, kapag narinig mo sa bagay, huwag kang pumili ng susundin na salita ng Diyos. Sumunod ka sa salita ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Everybody shout, praise the Lord. Tinan mo mga minamahal, yung mga pare o doon, mga sacerdote noon, nirebuke siya, gumamit ng Diyos ng ibang tao para i-rebuke ang hari, mga minamahal. 80, 80. Tinan niyo yung talatang yan. Gumagamit ang Diyos ng mga tao para ikaw ay ituwid sapagkat ikaw ay napakahalaga sa mata ng Diyos. Amen? Amen? So huwag tayong magalit dun sa mga nagsasabi sa atin ng ating mga pagkakamali. Bagkus pasalamatan natin sila, pakamahalin natin sila. Amen? If you want to pass the refiner's test, kailangan gawin natin ang mga bagay na yan. Anong mawawala sa atin kung tayo'y magpakumbaba? Anong mawawala sa atin kung tayo'y susunod? Mawawalang karamdaman mo, mawawalang kasalanan mo, pero magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong hayaan tayo po mga minamahal ay matakluban ng ating mga pride sa buhay. If we are being reminded of things that we have to do, magtiwala ka sa kalooban ng Diyos. Huwag mong hayaan mga minamahal na ikaw ay mapatiwala, mawala sa piling ng mahal na Panginoon. You've worked for that for 10 years, 15 years, 20 years, 30 years, 40 years. Araw-araw, wala kang paltos. Miyerkules, Biyernes, Linggo. And then isang araw, bigla mo na lang sasabihin, ayoko na. Kung hindi totoo yung ginagawa mo, wala ka napapala, di nasayang yung panahon mong paglilingkod sa Diyos. Pero sa mga tunay ng Diyos, wala nagsabing nasayang ang kanilang paglilingkod sa Diyos. Hindi nasayang ang paglilingkod namin sa Diyos. Dahil kung wala ang Diyos, wala kami sa kinaroroonan namin ngayon. Walang pagpapala, walang buhay kami. Namatay na, nakulong na, nabaliw na ang ilan. Pero dahil totoo ang Diyos. Amen? Amen? Ang nagsasabi sa iyo na hindi totoo yan, diablo yan. The other side. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, despite all the trials meron ka, all the pains, all the tears na bumababa sa iyong mga mata, pagtiwalaan mo ang kalooban ng Diyos. Because that will make you pass the refiner's test. Ating huling basahin ang huling talata, mga minamahal, sa verse 2 Chronicles chapter 26 verse 19. Amen. Beloved instrumentaries, please. At po ng Kronika, Kabanata 26, talatay 19. Hanggang 21. Hanggang 21. Nang magkagayoy, si Uzzias ay nag-init at siya'y may suuban sa kanyang kamay upang magsunog ng kamangyan. At habang siya'y nag-iinit sa mga saserdote, ang kitong ay lumabas sa kanyang noo sa harap ng mga saserdote sa bahay ng Panginoon, sa siping ng dambana ng kamangyan. At si Azarias na punong saserdote at ang lahat ng mga saserdote ay nagsitingin sa kanya. At narito, siya'y may kitong sa kanyang noo. At kanilang itinulak siya na madalian mula roon. Oo, siya na may nagmadaling lumabas sapagkat sinaktan siya ng Panginoon. At si Uzzias na hari ay nagkaketong hanggang sa araw ng kanyang kamatayan at tumahan sa bahay na bukod dahil na may ketong sapagkat siya'y nakulang at ay katiwala ng bahay na hari na humahatol sa bayan ng lupain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos, mga minamahal. Walang magandang naidudulot ang pagmamatigas ng ulo, mga minamahal. Amen? Amen? Especially when you are reminded of things that you have to do. Kapag tayo na pinapaalalahanan ng mga mangangaral, mga nasiwa sa atin, ang mga pastor, at still ini-insist pa rin natin kung anong akala natin na tama, walang magandang naidudulot ito sa atin. Ang hari, instead pasalamatan at imahalin ang mga nagre-rebuke sa kanya, pinagalitan pa niya, nagkaroon siya ng galit sa kanila. Anong nangyari? That instant, nagkaroon siya ng ketong. Amen? Hindi man literally dumating sa iyong ketong na yan, mga minamahal, but that ketong will eventually tell you, hindi ka nakarapat dapat
dito sa amin. Kaya tinutulak siya eh. Kasi kitungin siya. Amen? At siya tinulak ng tinulak. Dahil siya pinalo at pinarusahan ng mahal na Panginoon. Huwag na nating abutin ang bagay na yan, mga minamahal. Kaya tayo nagsusumikap, parati gumaganap ng kalooban ng Diyos. Maganda yan. Pero kapag ikaw ay tumigil, hanapin at sarili mong sinunod mo, walang magandang ibibigay yan sa'yo. Tayo natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. You are always fighting for us. Heaven's angels all around. My delight is found in knowing that you wear the victor's crown. You're my help and my defender. You're my Savior and my friend. By your grace I live. Hallelujah. At the mention of your greatness, in your name I will bow down. In your presence, fear is silent, for you wear wisdom, power overflow. By your grace I live and breath to worship. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. You have overcome. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. You are ever interceding as the lost become found. You can never be defeated, for you wear the victor's crown. You are Jesus, the Messiah. You're the hope of the world. By your grace I live and breath to worship you. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You the first crown. You have overcome. You have overcome. High thing must come down. Every stronghold shall be broken. You win the victor's crown. Every high thing must come down. Huwag mong patigasin ang puso, kapatid. Daily, mayroong mensahe ang Diyos sa iyo, pero hindi mo napapakinggan dahil sa pagmamatigas na iyong puso. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. Ang nagmamatigas ng kanyang puso, mapapahamak. Huwag mong hayaan, kapatid, umabot pa tayo sa bagay na yan. Jesus is always calling you. Unat kamay na nag-aanyaya. Bumalik ka na, kapatid. Gawin mo na yung dati mong mga ginagawa. Malapit na akong bumalik. What will happen to you kapag maiwan ka? These people around you
itong mga taong nakapalibot sa iyo at maging lahat ng mga Kristiyano umiibig sa bawat kaligtasan ng bawat isa. Huwag mong ituring na kaaway. Huwag mong ituring na para mang ikaw ay pinagmamalupitan. We just care for you. Wala lang kami ginagawa kundi ikaw ay mahalin. Ipadama sa iyo ang pag-ibig ng Diyos. Nakakaisip tayong parang lumalayo ang Diyos. Hindi kailanman lumalayo ang Diyos. Tayo ang lumalayo sa Diyos. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will. Hallelujah! Must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. Let us pray. Heavenly Father, talastas mo ang laman ng bawat puso ng iyong mga anak sa oras na ito. The reason kung bakit kami dumalo, para ikaw ay pasalamatan. Alam namin, marami kami nagagawang pagkakamali. Pero alam din namin na ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Salamat sa iyong mga salita. Nagigising kami, napapaalalahanan kami. Turuan mo kaming maging submissive sa iyo. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo, mahal na Panginoon. Pagtiwalaan buong buo. Hindi pinipili ang gustong sundin, kundi buong buo yung mga salita. Turuan mo kaming makita ang bawat pagpapalang ibinibigay mo sa amin sa bawat araw. Maramdaman namin na hindi mo kami pinababayaan, hindi mo kami iniiwanan. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Humingi ka ng kapatawaran sa Diyos mismo, hindi sa tao. Dahil sa Diyos na buhay, nakikinig ng iyong panalangin. Tuwing nararamdaman mong banal na presensya, God is talking to you. Ang Diyos na nangungusap sa iyo. Kausapin mo siya, sabihin mo lahat ng iyong nararamdaman. At kanyang papayapain ka. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Ito'y ganapin ng mga Kristiyano. Ginawa mismo ng halimbawa ng ating mahal na Panginoon upang makumpleto ang kaligtasan sa kapapatawad ng ating mga kasalanan at tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung nakikita nyo may umiiyak, may nanginginig, hindi yan pag-iyak ng kalungkutan. Hindi yan panginginig ng takot. Yan ay pagkilos ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sa oras nito mga minamahal, kung gusto ninyong madama at maging pagpapala sa inyo lahat ng bagay na yan, tanggapin ninyo ang mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa isang panalangin na aking sasabihin, lahat ng aking sabihin nyo rin. Sabihin nyo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran
sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at sa katotohanan. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin. Pinakamamalapis na ito yung mga anak. Saan man sila naroroon, tumatanggap sa iyo sa paniniwalang sila ay aabutin mo sa oras na ito. Kami ng palataya, walang bagay na mahirap sa iyo. Tugunin mo sila sa may malang kaparaanan, anumang kanilang mga problema at mga pangailangan, kagalingan sa kanilang mga karamdaman, kalutasan ng kanilang problema, pagbabago ng kanilang masamang pag-ugali. Gawin mo lahat ito malapay noon sa mga kaparaanan, walang distansya makahadlang sa iyo upang pagpalain mo ang iyong mga anak na ito. At sa pananalangin ng aming ginagalap, Minamahal Evangelista Wed Estrada Almeda, ay po mga minamahal na manggagawa, patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkakasala, gawin sila tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan, isulat ang kanilang pangalan sa kanilang buhay, diyan sa kalangitan, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tayo lahat ay dumalangin mga minamahal para po sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga problema, karamdaman, ang ating kanang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Alam namin, mahal Panginoon, kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu ay salita, kami magkapanapalaya sa lahat ng gawa ng kaawsar sa pandalangin ng aming ginagamit ng Minamahal Evangelista Wed Estrada Almeda. Ay po mga minamahal na manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia. I commit to us out in the mighty name of Jesus. Be healed, be healed, be healed in Jesus' name. Lahat ng mga palulupaypay, mga pagbananamig, ay kumitaga south in Jesus' name. Pagkababagi sa iglesia, mga gawa ng kaaway, ay kumitaga south in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo lahat tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord, amen. At huwag magbibiro. Ang kinina natin na yung ating mga panalangin, ating natanggap na. Amen? At ang Diyos mismo, mga minamahal, ang magbibigay ng katugunan sa ating mga panalangin na yan. Amen? Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. At dyan po natatapos sa ating pagganang salita ng Diyos. To God be the glory. Tayo na po itadago sa ating pong pagtanggap ng Holy Supper. Narito ating mga kapatid, beloved elder, brother Alvin. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalang Jesus. Garbis po sa beloved elder, beloved brother Jobin Ferrer. At habang ipinamamahagi po mga binamahal ang katat ng ubas at ang tinapay, ating pong mga binamahal mga kapatid, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Jesus. Sinasati mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa iyo. Dumudulog sa banal na mong tudo, lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyayaan, kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habang ngayon
ngalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakangkan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habag ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakangkan ko, o aking Jesus. Lumalapit, karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakangkan ko, o aking Jesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Jesus. Amen? Tayo po'y nagdaraos, mga minamahal, ng ating pong banal na hapunan o Holy Supper upang alalahanin, mga minamahal, ang dakilang sakripisyo, ang pagpakasakit ng ating pong pinakamamahal na Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa pag-ibig niya sa ating lahat, mga minamahal, inibig tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Pinahintulutan niya, mga minamahal, ang tao na siya'y kutyain, siya po'y alimurahin, pahiyain, saktan, mga minamahal. Dahil inibig niya tayo ng lubos. Tinubos niya ang ating mga kasalanan. Inako niya ang ating kasalanan, mga minamahal. Siya'y nagpapako sa krus upang tayo matubos sa lahat ng ating mga kasalanan. Dahil siya'y punong-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Kahit siya'y pinahiya, dinuraan ang kanyang mukha, sinaktan, nilatigo, ipinabuhat yung napakabigat na krus, mga minamahal. Hindi pa rin siya nagtanim ng galit sa tao, mga minamahal. Bagkus, patuloy na tayong inibig, mga minamahal. Kahit tayo narito ngayon, mga minamahal, lubos na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Jesus, na dati-rati kandidato, mga minamahal, patungo sa impyerno. Ngayon, kandidato na tayo patungo doon sa langit, sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng unang Korinto, sa kabanata po, mga minamahal, ay 11, sa talata po, ay 26, 27 hanggang 28. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito, at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon ng di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro, mga minamahal. Siya sa atin natin ating mga sarili. Isipin natin, mga minamahal, yung ating mga pagkukulang sa ating dakilang Diyos. Mga hindi kaya-aya kalugod na ating nagawa sa banal na harapan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Humingi tayo ng tawad sa ating pong pinakamamahal na Jesus.
Magpakumbaba tayo, mga minamahal, sa kanyang banal na harapan. Sa ating mga kapatid, mga minamahal, kung meron tayong mga nagawang hindi maganda, hindi maayos, nasaktan natin ang kanilang mga kalooban, lapitan po natin sila. Huwag tayong magtanim ng galit sa ating kapatid, mga minamahal. Magmahalan ang bawat isa. Magpatawaran ang bawat isa. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpatawad, hindi rin tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na pagkatapos ng banal na gawain, kayo magpabautismo, hindi pa po kayo pwedeng sumalo. Sapagkat banal ang hapunan, mga minamahal. Subalit kung tayo ay nakapagdesisyon na pagkatapos ng gawain, tayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, pwede na po tayo sumalo, mga minamahal. At bago tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po'y sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo humingi ng tawad sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na tayo gawing karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan. O dahil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida, mahal na Panginoong Jesus, narito po ang bawat isa. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming nagawang kalikuan, mga pagkukulang pagkakasala. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami humihingi ng kapatawaran na kami iyong linisin, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po kami karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan, Malapinoon. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talata po ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus nang gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin ang tinapay, mga minamahal. Muli, aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talatay 25. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom at sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin. Ay kanyang kusang nilisan sa krus tinanggap ang kamatayan para sa iyo. Nang makamtan mo ang kaligtasan,
pag-ibig sa bawat isa sa amin. Sa iyong biyaya, laging sumasagana sa aming buhay malapit. Marami pong salamat sa lahat ng pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Sa lahat ng pagpapala mo malapit. Hallelujah! Sa kagalingan ng aming karamdaman, sa pagbabago ng aming buhay. Purihin ka malapit. Karapat-dapat kang tumanggap ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba. Naukol lamang sa iyo aming pinakamamahal na Panginoon. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah! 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 Sa ating Diyos ay sa ating Diyos ay thank you so much, dear Jesus. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus. Malakas na palakpak po mga minamahal para sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At narito po mga minamahal, amen, ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez, amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Isang pa natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapabot ang mapagpalang hapon, dubling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Rada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po mga minamahal ay dadago po sa monthly blood offering na ito ay ginagawa po natin once a month mga minamahal, na itong ating gagawin. Maaring ang iba ay magtataka mga minamahal dahil kanina mayroong tayong pagbibigay ng ikapo at handog. Ngayon naman po mga minamahal ay ang tinatawag na monthly blood offering. Saan po ba gagamitin itong mga minamahal? Ang monthly blood offering mga minamahal, ito po ay sa pagsuporta sa pangangailangan ng ating mga beloved workers, pastoral workers mga minamahal. Amen. Dahil ang sinasabi dito mga minamahal sa aklat ng Mateo Kapitulo 10, talatay 7 hanggang 10, ang sabi dito mga minamahal, at samantalang kayo'y nangaglalakad ay magsipangaral kayo na mangagsabi ang kaharian ng langit ay malapit na. Mangagpagaling kayo ng may mga sakit, mangagpabangon kayo ng mga patay, mangaglinis kayo ng mga kitong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad ay ibigay ninyong walang bayad. Huwag kayong mangagbaon ng ginto, pilak, kahit tanso sa inyong mga supot, kahit supot ng pagkain sa paglalakad, kahit 2 tunika, kahit mga pangyapag o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat sa kanyang pagkain. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang ating monthly blood offering mga minamahal. Ito ay para po sa ating mga beloved pastoral workers na alam natin na sa kanilang buhay, mayroon din silang pangangailangan sa kanilang buhay mga minamahal, na kung ating titignan sa kanilang buhay ay iniwan nila ang kanilang mga loved ones, iniwan nila ang kanilang kabuhayan, at sila ay sumunod sa katuwiran, sa kalooban ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin mga minamahal, kailangan nila ng
ating suporta mga minamahal na nabanggit dito sa ating nabasa mga minamahal na ito ay kailangan nila mga minamahal na sinabi dito sa ating nabasa mga minamahal na huwag kayong mangagbaon ng ginto kahit pila, kahit tanso sa inyong mga supot. Sabi dito mga minamahal dahil ang mga manggagawa, sila po ay karapat-dapat sa kanilang pagkain mga minamahal. Amen. At ito ang salita ng ating dakilang Diyos at ang lahat ng ito mga minamahal na ano ang pangako sa bawat isa sa atin pag ito ay sinunod natin mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos. Ang sabi dito sa Mateo 10, Kapitulo 10, talatay 42, ang sabi dito, at sino mang magpainom sa isa sa maliliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig dahil sa pangalang alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi ng dakilang Diyos, ang Kanyang pangakong mga minamahal. Pansinin niyo mga minamahal, pag mapainom ng isang basong tubig ang manggagawa mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos may ganti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang baso lamang po yun mga minamahal ang ating naibigay, ngunit ang ganti, ang pagpapala ng ating dakilang Diyos ay malaki ang pagpapala ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Maaring ito ay pagpapalang material, pagpapalang kalusugan, kagalingan, pagpapalang pinansyal, o higit sa lahat, pagpapalang spiritual mga minamahal. Dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, it is more blessed to give than to receive. Amen. So ano po yung ating ibibigay mga minamahal na sa ating buhay, bawat family, kung mayroon tayong mga anak, ang ating ibibigay ay 25 pesos mga minamahal, at sa ating mga beloved parents, sa mga magulang ay 50 pesos po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kung ating titignan, talagang masagana ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At upang ito ay pagpalain ng ating dakilang Diyos, ang ating ipagkakaloob, ito po ay ating ipanalangin at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po na ipanalangin ito ng ating
Amen. Praise the Lord. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po tayo dumago sa ating regular announcement, mga minamahal, at ini-inform po mga minamahal, lahat po ng beloved workers, beloved elders, beloved choir members, and musicians, mga minamahal, na mayroon po tayong monthly general meeting after po ng ating banal na gawain, at ini-expect, inaasahan po ng bawat isa ang ating 100% attendance. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating regular announcement, mga minamahal, ang ating banal na gawain ay tuloy-tuloy, mga minamahal, at mayroon po tayong 3 times a week na gawain, mga minamahal, sa araw po ng Miyerkules, Wednesday, midweek worship, mga minamahal, at yan po ay mag-umpisa po 1:00 ng hapon, at yan po ay matatapos ng 5:30 ng hapon. At ang ating Friday overnight prayer naman, mga minamahal, ay mag-umpisa po yan sa oras ng 9:00 ng gabi, at yan po ay matatapos 6:00 araw ng Sabado kinabukasan. At ang ating Sunday General Worship, mga minamahal, katulad kanina, mga minamahal, tayo ay nag-start 9:00 ng umaga, at tayo po ay natapos ngayon past 4:00 na, mga minamahal, dahil mayroon tayong Holy Supper, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at atin pong suportahan, mga minamahal, ang ating banal na gawain dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at ating i-share ang ating banal na gawain, mga minamahal, na talagang kinakailangan na ma-share, maibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan, at upang yan ay talagang mapakinggan, mapanood ng ating mga FB friends, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating patuloy, mga minamahal, suportahan ang ating radio and TV program dito po sa lugar ng Pangasinan, mga minamahal. Yan po ay mapapanood po natin ang pangangaral ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida and ating Assistant Pastor Lina Comun Almeida sa PTV 8, mga minamahal. Yan po ay mag-umpisa po 10:30 ng gabi, at yan po ay matapos 12 midnight, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating patuloy na suportahan 5 piso, 10 piso para sa ating radio and TV program, mga minamahal, at kabilin-bilinan ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida na wag tayong aabson, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At huwag nating kalimutan na tayo ay maghayo, mga minamahal, at i-follow up ang ating mga beloved brethren na hindi na po sila nakakadalo, mga minamahal, upang muli ay sila ay ating makasama na pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At kung nais naman po natin, mga minamahal, na magpa-counsel sa ating beloved brothers, mangyarin tayo ay lumapit lamang po sa luruhan ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, at sa ating mga beloved sister naman po, pwede po kayong lumapit dyan po sa information sa ating beloved Sister Bynes. Praise the Lord. Hallelujah. At mayroon pong lihans after po ng closing prayer. Amen. Praise the Lord. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo po ay
magpasalamat na po sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng ating banal na gawain. Tayong lahat ay tumayo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Dumundo.